time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Mga kapitbahay, pakiayos lamang ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig ng drone sa mga sandaling ito, alas 2 ng hapon, diyan sa London. Alas 5 ng hapon, diyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 11 ng gabi sa Japan, alas 12 ng hating gabi sa Sydney, Australia. Samantalang sa Alaska, alas 6 ng umaga. Diyan naman sa Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Philippines, alas 10 ng gabi. Dito sa atin sa silangang bahagi ng Amerika, New York, ganap ng ika-10 ng umaga. Juan, Saturday Live. That's right. It's Fun Saturday Live. Magandang umaga po sa lahat ng mga kaagapay natin, mga kapitbahay. Well, good morning. Magandang umaga sa mga nandirito sa silangang bahagi ng Estados Unidos, sa kabuuan ng North American region, kasama na ang Latin American countries. Magandang umaga sa lahat ng mga kapitbahay. Samantalang sa mga naandyan naman sa Middle East, mga naandyan sa Europa, magandang hapon po sa kanila. Mga naandyan sa Middle East, good afternoon. Mga naandyan sa Polynesian region, good early morning. At sa mga nasa Pilipinas, magandang gabi po sa ating mga kapitbahay. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, welcome sa ating Fun Saturday Live. Dala natin ang mga pangunahing mga balita, dala natin ang mga mahalagang mga pangyayari sa iba't ibang panig ng ating daigdig. Para malaman natin, makagawa tayo ng kaukulang hakbang kung sakali na tayo po ay sangkot o kaya mahalaga sa buhay natin ang mga balitang ipagkakaloob natin. Ang inyong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. Alalay ninyo, 59 years na ngayong taon na ito sa paglilingkod sa mga kababayan natin. Lalo na kay pareng Leoncio Kaalim Alambra. Welcome sa ating FSL, pare kong Leoncio. Happy listening. Good morning. Good noon. Good afternoon and good evening. Saan ka man nandoon? Quezon City pala eh. Good evening, paring Leoncio Kaalim Alambra ng Quezon City. It's a Fun Saturday Live today. Happy wedding anniversary sa aming panganay na anak. Happy wedding anniversary sa aming panganay na anak kay Elaine, Anthony Elaine. And of course, sa kanyang may bahay, Evelyn Espejo Salvo. Ang aming nagdiriwang ngayon ng kanilang wedding anniversary today, July
22nd. Ba, si Amira nandirito pala eh. Amira Ala, good morning. Madalas na partner ko ito sa mga hosting namin sa mga Filipino affairs dito sa New York at saka New Jersey. Amira Ala, magandang umaga po. Tito Fiorel, sabi niya. Kumusta na lamang si pare ko dyan, ha? Amira, parang di ko na nararamdaman ang pare ko eh. Parang hindi ko na nararamdaman, Amir. Ang partner natin riyan. Sabi niya, magandang umaga, Tito Fiorel. Of course, si paring Fernando Diego Constantino, kaalalay din natin ngayon at saka bago nating audience, Boy Demesa. Boy Demesa, good morning. It's Fun Saturday again and good morning sa lahat ng mga tropang FSL. God bless you all na lamang bro and your family. Sabi naman ni paring Fernando Diego Constantino. Well, happy listening na lamang sa lahat ng mga kababayan natin. Fun Saturday Live. Saturday Live. That's right. Thank you very much, Edwin Eusebio, dati ng WIC. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. By the way, tayo po mga naandyan sa Pinas, ingat lamang tayo sa baka ditong si Egay, ang bagong tropical storm na lumalakas palalo, especially today, Saturday, and tomorrow. The good news, ito ay palayo ng Pilipinas. Ang direksyon nito ay patungo ng kanluran sa West Philippines. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Paalala ko lamang ito, galing ito sa Pag-asa mga kapitbahay. Sabi nila, the tropical depression Egay has strengthened into a tropical storm. At ito ay gumagalaw, kumikilos patungo ng kanluran westward over the Philippine Sea and may intensify further into a severe tropical storm within the next hours. Sa kasalukuyan ay malakas na itong bagyo na ito, pero ayon nga sa Pag-asa, lalo pa itong lalakas habang ito ay palayo sa landmass ng Pilipinas at patungo ng West Philippine Sea sa mga sandaling ito. Kaninang, anong oras yun? Alas 11. Kaninang alas 11 ng umaga, ang cyclone na pinangalan ng Egay ay ngayon may isa ng tropical depression, isa ng tropical storm. Ayon ito sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o dili kaya ay Pag-asa. Ito ay nasa layong 750 to 755 kilometers sa silangan ng Virac, Catanduanes with a maximum sustained wind of 65 kilometers per hour and gustiness of about 80 kilometers an hour. Ang mga maapektuhan itong mga dapyo ng mga malalakas na ihip ng hangin at saka malalakas na bagsak ng ulan ay ang mga lugar ng western and southern portion ng Visayas, northern portion ng northern Mindanao, ang Caraga region, ang Romblon at saka ang Masbate. Ang mga ito ay makadarama ng mga manakanaka ng mga pag-ihip na malakas na hangin at mga malalakas na mga bugso ng ulan. Weather specialist Ria Torres said Egay became a tropical storm at about 8 o'clock in the morning today, Saturday, kaninang umaga. Ito ay inaasahang lalo pang lalakas habang ito ay tatahak ng landasin patungo ng kanluran ng bansa and to the West Philippine Sea. Lalo pang lumalakas ang ihip ng hangin ito at saka bagsak ng ulan dahilan sa salin o kaya sanib ng habagat. Ng salin ng habagat. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya paalala natin ito, kayo po mga naandyan sa Pilipinas, mga kapitbahay,
Paring Bonifacio Año Nuevo, magandang hapon, Fiorel. At sa lahat ng mga kakamping natin, nandiyan sa Riyadh ang ating partner. Thank you very much, pare Koy. Ingat ka lamang dyan, paring Bone. Riyadh, may balita ako sa inyo Meron diyang samahan sa Riyadh na ang tawag ay, hindi ko maalala. Merong Eagle Foundation or something, na meron silang cleanup drive na inilunsad dyan sa Riyadh, sa Kingdom of Saudi Arabia. At ito ay isang kapita-pitagang proyekto po ng mga Pilipino natin riyan. Meron akong detalye ng balita niyan mamaya ng konti, pare ko. Paring Bonifacio Año Nuevo dyan sa Riyadh. And then si Rhea Doroliat. Si Rhea Doloriat. Sabi niya, good morning po na lamang, Fiorel. Manoy, manood muna ako ng Vloggers for Truth and Democracy. Kasabay kasi ng programa mo si Attorney Enzo Recto. Mga kaibigan natin, itong mga partners natin na yan Don't you worry. Bonifacio Año Nuevo. Wow, I like your barong. Pinoy na Pinoy, Mariko. Thank you. Pare pala. Pare, Bonifacio Año Nuevo. Thank you, sir. Maraming salamat. At saka, paring Soke Friend de Morano, good morning, Fiorel. Itong partner ko, kaagapay natin ito, morning din sa kanila. Kaya lamang medyo maaga dyan sa Glendale, sa California. Alas 7:11 pa lamang ng umaga, breakfast time, ay pare nating Soke Friend de Morano. It's Fun Saturday again, and good morning sa lahat ng mga tropa ng FSL. God bless you na lamang, bro. At sa buong pamilya, sabi ni Fernando Diego Constantino. There you are. Welcome sa ating FSL, pare ko, Leonzo Kaasim Alhambra ng Quezon City. Yan ang ating kaibigan Leon. Puso ko, sa bayan ko. Well, ano ito? Mamaya, ang aking PA, dyan, it's okay. Reglado na yan. Mamaya na lang. Tropical Depression kapitbahay, Diyan sa Caraga and Eastern Visayas, karagdagan lamang natin ito. Patuloy po na magkakaroon ng mga pabugso-bugso na mga pag-ihip ng malakas na hangin at saka malalakas na mga buhos ng ulan. Dahilan ito kay Egay, kasama ng Western Visayas, ang Palawanan Occidental, Mindoro, at saka ang Metro Manila at ibang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng mga makukulimlim na kalangitan. May mga manakanaka ng mga pagbuhos ng ulan at mga pagkulog at mga pagkidlat. Ito ay dyan sa Metro Manila. Hindi lamang iyan dahilan sa habagat, kundi dahilan na rin sa tropical storm na Egay. Salamat tayo riyan sa Pinas kasi kahit na bagyo ang ating pinangangambahan, dito sa amin sa Amerika ang sobrang init. Actually, hindi lamang dito sa Amerika ang sobrang init, mga kapitbahay. Gawa ng ito pong kalagayan ng ating panahon dito, hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong daigdig ay pabago-bago. In fact, meron kaming tinanggap na report dito, galing ito sa international organization, ang World Health Organization. Nangangamba ang ating mga nasa sa samahang ito ng pandaigdigang organisasyon sa kalusugan ng ating mga nakararaming mga mamamayan sa daigdig. Gawa nitong heat wave na lumalaganap sa iba't ibang panig ng ating daigdig, kasama na ang Estados Unidos. In fact, tinanggap ko ang report na ito, the record heat across the world has been unrelenting, and World Meteorological Organization says it could last until
August. The extreme weather is not limited to the heat. There is also torrential rain in some places of the world. A special correspondent in 4 major cities across the world give us this report. Pakinggan natin. Meron tayong mga report dito galing sa Roma, Giles Gibson. Meron tayong report from Simona Fulton sa Baghdad. Meron tayong report kay Riha Punia sa New Delhi, India. At meron tayong report galing kay Rebecca Danhan, galing naman sa Tokyo sa Japan. So pakinggan natin ang kalagayan ng ating kapaligiran, extreme heat, and then mga pagbaha na biglaan sa iba't ibang panig ng ating daigdig. I'm Giles Gibson in Rome, which is known as the Eternal City, but it's now been dubbed the Infernal City. Temperatures this week have soared over 107 degrees, setting a new record for the Italian capital. I'm Simona Fulton in Baghdad, where the Iraqi capital is broiling in 116-degree heat. And for the city's poor, there are few ways to escape. Iraq's rivers, on whose banks Mesopotamia's civilizations emerged 8,000 years ago, are slowly disappearing. Fisherman Hashim Al-Musawi has been alive for 76 years. He tells me he has never seen water levels this low, 30. Before, the water used to go all the way up to the houses. Even the army would come and bring sandbags to keep it from flooding the houses. There was so much water. Now, things have changed. I'm Neha Punia in New Delhi. For the last 2 weeks, much of India's capital city has been waterlogged and its low-lying areas completely inundated. It's the worst flooding that Delhi has seen in more than 5 decades, and experts are blaming climate change. Studies have shown that India is among those countries most impacted by climate change, and doctors are warning that such extreme weather events are already pushing millions of Indians to the very brink of human survival. I'm Rebecca Bundan in Tokyo. The region has been affected by a series of extreme weather events this month, from deadly floods and powerful typhoons to sweltering heat waves. Here in Japan, the country has been experiencing varying forms of severe weather, while northeastern and western parts of the country were lashed by torrential rains, causing flooding and landslides and claiming lives. Heat stroke warnings were being issued in Tokyo and other areas as temperatures neared record highs. Neighbouring South Korea, meanwhile, was battered by heavy rain over the weekend. Flooding and landslides which swept away entire homes killed more than 40 people. In one incident, the rain flooded a tunnel in the central city of Cheongju. Commuters were left trapped in their vehicles. 14 people died. Over in China, temperatures are hitting record-breaking levels in some areas. State media reported that a remote township in the northwest experienced heat of more than 126 degrees Fahrenheit. Just 6 months ago, temperatures plunged to record lows of minus 63 degrees in the north. And this week, a typhoon struck, causing widespread flooding in China's southern provinces. Such weather conditions are leading to thousands of people being displaced and evacuated. For the PBS NewsHour, with Giles Gibson in Rome, Simona Fulton in Baghdad, and Neha Punia in New Delhi, I'm Rebecca Bundan in Tokyo. Thank you very much. Maraming salamat. Yan ang ating mga paglilingkod sa mga kababayan natin. Hindi po lamang tayo dyan sa Pinas nakadarama ng mga extreme weather condition, kundi ito po ay nadarama sa iba't ibang panig ng daigdig. Public Service. Thank you very much kay paring Rodmon. Good morning. Galing dyan sa Murrieta, California, ang partner natin. Happy listening. Good morning. At sa lahat ng mga tiga-California natin, ng mga taga-panood at taga-pakinig. I understand marami tayo rin mga silent audience sa San Diego, sa California. Diyan sa, anong tawag niyan, San Francisco, sa California. Main seat of civilization diyan sa West Coast. Happy listening. Maraming salamat. And of course, diyan sa New South Wales,
Nandoon pa rin ang kaibigan nating Jundi T. Valencia. Juan, Saturday Live. Happy listening, pare ko. Maraming salamat at saka regards na lamang sa lahat ng ating mga kapamilya, mga kamag-anakan, mga anak na nandyan sa, sa Australia, paring Jundi, and especially sa may bahay. Na punot dulo ng lahat ng mga kasayahan na yan ng pagdaragdag sa miyembro ng buong pamilya. Paring Jundi T. Valencia, happy vacation and my friend. Ang aking kapatid, si Ate Nens, never tiring na nanonood sa atin diyan sa Legazpi City. Thank you, Ate Nens. Maraming salamat. Regards na lamang sa lahat ng ating mga pamangkin riyan, ang mga asa-asawa ng aking mga pamangkin riyan, ang mga anak-anak ng aking mga pamangkin riyan, everyone in the family. Happy listening sa aking kapatid, si Ate Nena Salvo Morden. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. And of course, paring Nantetudio. Asan si pare ko ngayon? Good morning na lamang dyan sa buong pamilya at sa lahat ng mga magagandang gabi dito sa amin sa Pinas. Sabi ni paring Nantetudio na naandyan ngayon sa ating bansa. Bonifacio Año Nuevo. I like your barong attire, Firel. Pinoy na Pinoy ang arrive. Bonifacio Año Nuevo. Pag ganitong summer kasi, kapag ako'y naka-Amerikana, mainit eh. Kahit na umaandar yung aircon natin, especially these days. Sabi ko na nga, napakinggan ninyo yung report natin. Dito sa amin sa Amerika, especially diyan sa mga bahagi ng California, Arizona, yung mga ganyan, Nevada, nakaw ang temperatura riyan, umaabot ng 100 degrees and more sa mga desert areas ng ating bansa. 100 degrees dito sa amin, etong mga nakalipas na mga araw, umaabot ng 80 degrees, 90 degrees. There were times na 100 degrees din kami rito. Isipin mo, silangang bahagi ito ng Amerika eh. Inaabot kami ng winter dito ng napakalamig. Pero ngayon, ang temperatura namin dito, mainit. Ngayon, mabuti-buti, 76 degrees. Ang temperatura namin sa kasalukuyan, 76 degrees at 10:22 in the morning, Eastern Standard Time, USA. FDS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya okay kami rito ngayon medyo katamtaman lamang, 76. Bagaman may kainitan na ito, sabagat yung alinsangan pa, kailangang i-consider natin yan. Paring Fernando Diego Constantino. Good morning na lamang. Good morning na lamang. Paring Soke Friend de Merano, good morning din sa iyo riyan. Sa Glendale, California. And of course, paring Bonifacio Año Nuevo. At saka Andre Yanga. Nandiyan siya sa Maryland, malapit lamang sa amin. 4 hours drive, galing dito sa New Jersey, Maryland, ang ating paring Andre Yanga. I don't know kung matutuwa kayo rito sa balita ko. Ang Supreme Court ng Pilipinas ay ibinasura na yung 1.05 billion pesos na Marcos ill-gotten wealth. Supreme Court. Ito'y naganap nung araw ng Miyerkules. Kanyang kinumpirma ang desisyon ng Sandigang Bayan na ibasura ang 1.05 billion pesos civil forfeiture case laban sa pamilya ni Ferdinand Marcos Bongbong Marcos Jr. at ang mga associates nito. Ayon sa Supreme Court, kulang kasi ang mga ebidensya. Ang ruling na ito ng Supreme Court ay nagsasabi, while it may be true that petitioner had submitted numerous pieces of evidence,
Many were excluded because they were not disclosed during the discovery process, and others were excluded for violating the best evidence rule of the Supreme Court decision last Wednesday. Ang mga sangkot dito sa 1.05 billion na ito ay ang pamilya ng mga Marcoses, ill-gotten wealth. Ang allegation dito is that ang pamilya ng mga Marcos gumamit ng ibang mga tao upang magtayo ng mga negosyo. Ang funding nito, ang pera nito ay galing sa mga Marcoses. Ito'y galing sa ill-gotten wealth, ayon sa PCGG. Ang mga binigyan nito ng kapangyarihan na magtatag ng hanabuhay on their behalf sa ngalan ng mga Marcoses ay ang mga pamilya ni na Bienvenido Tantoco Sr., Bienvenido Tantoco Jr., ang estate ni Gliceria Tantoco at Dominador Santiago. Ang lahat ng mga ito ay may pangkalahatang halaga 1.52 billion ill-gotten wealth. At ito ay mga shares of stocks na sa ibang mga pangalan, but in reality, ito'y mga pag-aari ng mga Marcoses. So, isang kaso na off the table, wala na. Kung mahahabol pa ito, wala nang pag-asa. Ang PCGG ay wala nang magagawa riyan. Doon sa mga ill-gotten wealth, 5 billion in US dollars, unti-unti nang nakakaltas. Mamaya pag-uusapan natin mga kababayan, napakahalagang mga issues itong tatalakayin natin. Mamaya, may kaugnayan ito sa pamamahala ni President Bongbong Marcos Jr. Kung nahahalata ninyo, mga ahensya natin, naglalagay ng kanilang mga bagong mga logo. Naandyan na yung Department of Tourism na nakalkal ng husto gawa ng mga anomalya sa pagpagawa ng logo ng Department of Tourism. And then sinundan ito ng Factual na nakalkal ng husto sapagat ito naman ay sandamakmak na anomalya ang nakapaligid dito sa 3 hanggang 5 milyon na halaga ng logo ng Factual. Maraming iba pa. Pag-uusapan natin yan mamaya mga kapitbahay sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday. Malaking halaga ang tatalakayin natin mamaya. Kasama na riyan. Bumubuo ba ng bagong gobyerno si Rodrigo Duterte? A government within a government in the Philippines, mga kapitbahay. Pag-uusapan natin yan mamaya. So, ano na? Sabi ni Bonifacio Año Nuevo, State of the Nakaw again. State of the Nakaw again. State of the Nation again. Address. Actually, that started already at 2038 estate tax. DOT mantra, 49 million. PAGCOR logo, 3 million. What is next? Legitimate questions. Paring Bonifacio Año Nuevo. By the way, kaugnay nitong mga binabanggit natin, yung isa pang issue na ngayon ay sinasalungat ng ating maraming mga kababayan, maging yung mga magagaling na mga ekonomista sa University of the Philippines, maging magagaling na mga bankero sa bansa, at mga professors of economics. Siguro napakinggan ninyo yung mga nakalipas na mga broadcast natin, tinalakay na natin ito. Salungat sila dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Pinirmahan na ni Marcos itong naturang bill, ngayon ay isa ng batas. Sa kabila nito, several members of Congress at ang ating taong bayan ay sumasalungat pa rin dito
Although useless sa Congress, 16 out of 310 congressmen sumisip-sip kay Marcos. 2 na lamang out of 24 senators ang sumasalungat at pumapanig sa tinig ng taong bayan. 22 mga senador sumisip-sip kay Marcos. Kailangan po lamang malaman ng ating taong bayan na etong 500 billion na ito, inuulit lamang natin ito, pangsingit ito, pampaalaala. Etong 500 billion na ito na public fund, actually 550 550 billion na pondo na ito ng Maharlika investment fund na ito. Yan ay public money. Pinaalaala po lamang na yan natin. Yan po ay public money. Now, etong Maharlika ay patatakbuhin bilang isang private corporation. Private corporation. Ang isa pang nais nating ipaalala sa inyo mga kapitbahay, ang mga pera po ninyo sa Social Security System, ang mga pera ninyo sa GSIS ay hindi po ligtas dito. Patunayan, maging sa kasalukuyan ay tinitingnan na ng Bangko Sentral ang posibilidad na makaltas ang pera na ito para idagdag sa funding ng Maharlika Investment Fund na ito. Hindi lamang yan kayo mga naan dyan sa Philippine Health Insurance Corporation, kayo mga naan dyan sa Home Development Mutual Fund, kayong mga OFW na may nakalagak na puhunan sa Overseas Welfare Workers Association, at kayong mga veterano na umaasa at kumakanlong sa Philippine Veterans Affairs Office, ang mga pera po ninyo rito ay nanganganib. Nanganganib na ito ay manakaw ng Maharlika Investment Fund. Pakinggan ninyo ang sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno na itong mga ito ay maaari pa. GSIS, SSS, and all other na mga nabanggit natin kanina still can have investments taken from these government agencies and quasi-government agencies to finance Maharlika Investment Fund. Yan ay pinaalaala ko po lamang mga kapitbahay. Hindi pa tapos ang laban natin riyan. Ang inyong Presidente Bongbong Marcos, bagaman may assurance ito na walang kakaltasin sa GSIS and SSS, pakinggan ninyo si Jokno sapagat ito ang mamumuno. Private organization ito, private corporation. Pero ito'y pamumunuan ng mga nandiyan sa gobyerno. Pamumunuan ito ni Mr. Benjamin Jokno. Yan ang mga initial plans sa kasalukuyan. At ang inyong presidente ay mauupo bilang isang direktor ng board na mamamahala, magpapatakbo ng Maharlika Investment Fund na ito. Hindi ba kayo nakakaamoy niyan mga kababayan? Wala ba kayong naamoy dyan? Parayaan yung anong tawag niyan? Yung National Grid and Power Corporation Parayaan yan Ang pagkakaiba lamang itong National Grid and Power Corporation pinatatakbo ng Chinese Communist Party. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Chinese Communist Party, pare ko, ang nagpapatakbo ng National Grid and Power Corporation. Naalala ko tuloy ang Meralco.
Ang Meralco mga kapitbahay ay nagbigay na ng babala. By the way, parang Fernando Constantino. Naandyan siya kaakibat ng iba pang marami riyan sa YouTube na nakikinig sa atin sa mga sandaling ito. Salute sa lahat po sa inyong mga naandyan sa YouTube. Silent audience natin. Liban dito kay parang Fernando Constantino, sabi niyo, good morning na lamang, I'm watching Furel sa YouTube. Nabanggit ko itong National Grid and Power Corporation, mga kababayan. Well, ito po ay naalaala ko lamang gawa ng ang Meralco. Ang Meralco ay nagsabi na magsisimula na itong mangolekta ng kanilang mga pautang na hindi nasisingil sa kanilang mga consumers na umaabot ng 22.64 billion pesos. Ang utang na ipinauubaya ng Meralco sa mga consumers na dapat ay kanilang kolektahin sapagkat ito ay kabilang sa generation costs na dapat ay bayaran ng mga consumers sa kuryente na kanilang kinukonsumo. Generation costs ng electric contributors, kagaya ng Meralco, diyan sa National Capital Region, at iba pang mga electric distributors, mga kooperatiba sa iba't ibang panig ng ating bansa. Sa Meralco lamang, nakaipon na ng utang kayo, utang ninyo sa Meralco, ng halagang 22.64 billion, at sabi ng Meralco, simula next year, ay kukolektahin na nila ito. Sa madalit sabi, on top of the bill, ay mararagdagan kayo ng additional collections. Hati-hatiin ito sa loob ng 1 taon at kayo ay daragdagan sa inyong bill. Dahilan dito si Senator Sherwin Gatchalian ay hiningi sa Energy Regulatory Commission na pigilin ang National Grid Corporation of the Philippines na ipasa, pakinggan ninyo ito pakinggan ninyo sapagkat apektado kayo. Lahat kayo mga naandyan sa Pilipinas na gumagamit ng kuryente. Ito po ang punot dulo ng mga matataas na pagbayad ninyo ng kuryente sa inyong ginagamit na enerhiya. Senator Sherwin Gatchalian hinihingi sa Energy Regulatory Commission na pigilin ang National Grid Corporation of the Philippines na ipasa sa mga consumers ang 3% na franchise tax, buwis sa prangkesa, na dapat ay bayaran sa pamahalaan. Dapat bayaran ng National Grid Power Corporation sa pamahalaan. Ang tawag nito ay franchise fees. Franchise. Bakit ang taong bayan ang babayad dito? Prangkesa nila ito ng National Grid Power Corporation. Nung araw, kaya ang tao ang pinagbabayad nito, sabagat ang nagpapatakbo ng kooperatiba ng kuryente nung araw ay gobyerno. Panahon ni Rodrigo Duterte ang tuta ng China. Ipinagkaloob ng administrasyon ni Duterte ang pamamahala sa National Grid and Corporation of the Philippines sa mga Chinese. Sa 11 mga miyembro ng board ng National Grid Corporation of the Philippines, 4 dito ay mga kinatawan mismo ng Chinese Communist Party, ang Politburo. 4 riyan ang nakaupo ng chairman diyan, tagapangulo ng National Grid Corporation of the Philippines, ay Chinese. Purong-puro. Walang kajuda-juda. Kinatawan, pinadala ng Chinese Communist Party. Ngayon, pinagbabayad ang mga Pilipino sa franchise fees.
pribado na po ito Quasi-government na ito Bakit ang taong bayan ang babayad ng 3% ng franchise tax ng National Grid and Power Corporation na ito? Bakit ang taong bayan? Isa yan sa mga dahilan kung bakit ang Meralco ayaw man nila sa hindi, kailangan nilang magtaas sa per kilowatt charge. Gawa ng kailangang maabunuhan nila ang mga kinakaltas sa kanila ng National Grid Corporation of the Philippines galing dito sa franchise tax na ito. At mga kababayan, ang masaklapan ito. Ito, pakinggan ninyo Pakinggan muna natin, sandali. Meron tayong additional report from Television Channel 5, Shaila Francisco, tungkol dito sa bagay na ito at mamaya pakinggan ninyo, baka kumulo ang inyong dugo, baka umapaw. Higit 22.64 billion pesos. Itong nakatakdang singilin ng Meralco at iba pang distribution facilities sa mga consumer sa Luzon sa susunod na taon. Sa ngayon, wala pang anunsyo kung magkano itataas niyan sa buwanang bill ng customers. Pero ayon sa ilang sources, posibleng pumatak yan ng 3 pesos and 44 centavos sa kada kilowatt hour kung hindi ito uutay-utayin. Ang gusto natin yung hindi, kumbaga kung maramdaman lang natin sana kurot lang, 'di ba? Hindi dagok, 'di ba? Sa gitna ng nakaambang malakiang dagdag singil, tinutulak ngayon sa Senado na huwag ipasa sa consumers ang franchise tax ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Paliwanag ni Senate Committee on Energy Chairman Sherwin Gatchalian, simula 2011, customers na ang nagbabayad nito. Nakapaloob sa franchise tax ang lahat ng buwis na kailangang bayaran ng NGCP, kabilang ang value-added tax at income tax. 3% ang franchise tax ng NGCP. Sagutin ng NGCP ito dahil wala silang binabayaran ni isang sentimong buwis sa gobyerno natin. Lahat tayo nagpapasa niyan. Dapat may cost of business rin sila dahil kumikita sila, nagnenegosyo sila. Tingin din ni Gatchalian, illegal ang ginagawa ng NGCP. Bagay na tinitingnan na raw ng ERC. Yung sa unang pag-aaral kasi ng legal services namin, base sa batas, base sa desisyon ng Supreme Court, hindi talaga dapat pinapasa. Kaya nga nagulat din kami at kailangan bigyan din namin ng pagkakataon na maaral kung ano ba yung naging desisyon, ano kaya naging basehan nun ng dating komisyon nung pinayagan nilang ipasa yon. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Thank you, Shaila. Maraming salamat. Pakinggan ninyo ito, mga kababayan. I don't know kung kukulo ang dugo ninyo rito. Parang Bonnie, after a year, the golden era kuno, where the agency, the most powerful man in the land is the DA, Secretary, Department of Agriculture. And yet agricultural products, smuggling, and hoarding continue to happen. So, ano na? Sona. Mamaya pare ko pag-uusapan natin yan mamaya. Exciting subject. Pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi. Now, pakinggan ninyo ito, mga kababayan. Etong National Grid Corporation of the Philippines, pinatatakbo, pinamamahalaan, at hindi nagagalaw ng Philippine government, nasa kamay ng Chinese Communist Party. Diyan sa Pilipinas, pakinggan ninyo, pinagdidiinan ko yan. National Grid Corporation of the Philippines, energy source, ilaw ng bansa ang nagpapatakbo China. Eto ngayon, binabayaran ng taong bayan yung kanilang franchise tax. Pero sa kabila nito, ang mga ito, bilyon-bilyong dolyar ang kinikita ng mga executives dito, bilyon. Pakinggan ninyo ito, ha? Ito'y inireport ko na ito nung nakalipas na mga broadcast natin. Uulitin ko lamang in consonance with the subject. Nais ko lamang ipaalala sa inyo na yung mga nasa pamunuan nito, ha? National Grid Power Corporation Assistant Corporate Secretary Ronald Dylan Concepcion reported
In 2019, the firm earned 20.30 billion pesos. 20 billion. 20.30 billion. Round up na lamang natin, 20 billion. Ngayon, saan napunta ang dami ng pera na ito? 20 billion pesos plus. Pakinggan ninyong maigi. Yung 15 billion ay hindi po na ibabalik sa taong bayan ito. Ni hindi rin ito nagagamit sa mga pagmoderno ng mga kagamitan sa distribusyon ng kuryente sa bansa. Wala ring modernization ditong ginagamit. Out of 20 billion pesos na kinita ng National Grid Corporation of the Philippines, 15 billion dito napunta sa mga dividendo ng mga Chinese na ito na bumubuo ng korporasyon pabalik sa China. 15 billion of 20 billion na income noong 2019 ng National Grid Corporation of the Philippines pinaghati-hatian bilang dividendo ng mga investors, corporators na ito ng kumpanya. Sila yung mga director dyan, by the way. Now, etong 15% na dividendo na ito ay 75%. Mantakin mo, out of 20 billion, 15 billion napunta sa bulsa ng mga Chinese na ito, na mga kinatawan ng Chinese Communist Party na siyang mga investors diyan sa National Grid Corporation of the Philippines. Dapat gastusin sana ito para maragdagan, maging moderno ang operasyon ng kuryente. Kaya kung ang kuryente ninyo riyan ay sisinghap-singhap, marami kayong mga brownouts, madalas hindi ho yan dahilan sa Meralco. Ang Meralco ang distributor, pero ang nagpapatakbo niyan ang National Grid Corporation of the Philippines. Wala silang ginagastos sa maintenance ng kanilang pagprobiso ng kuryente sa taong bayan. Yaan ang katotohanan riyan. Yaan, salamat sa tuta ng China, Rodrigo Duterte. Totoo ba na si Duterte ay bumubuo ng gobyerno within the government? Makaliligtas kaya ito sa International Criminal Court? Samantalang si Bongbong Marcos naman ay abalang-abala sa rebranding ng pamahalaan ng gobyerno ng Pilipinas. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ano nga yung sabi ni Duterte doon sa anong tawag niyan, Department of Public Works? Diyan, marami dyan ang mga korap. Bawat transaksyon dyan ay may korupsyon na nagaganap. Ngayon, ang Department of Public Works and Highways, Secretary Manuel Bunoan, naharap ngayon sa kaso ng graft at sa neglect of duty. At ito ay isinangat ang kaso sa kanya, laban sa kanya sa ombudsman, dahilan sa di umano ay arranged bidding, partiality in the selection of contractors, and contractors' use of substandard materials. Kaso na isinangat ito sa ombudsman ni Quezon City John Chung, Task Force Kasanag Chairman. Pakinggan natin, may report tayo galing kay Vic Somintang, Net Television 25, dyan sa Pilipinas.
Pakinggan po natin ang report na ito sa Sinampahan ng kasong paglabag sa DPWH. Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Office of the Ombudsman si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunoan kasama ang lahat ng mga regional directors ng ahensya. Ang nagsampa ng kaso ay si John Chung, presidente ng Task Force Kasanag o TFK na isang non-governmental organization. Batay sa complaint affidavit ni Chung sa Ombudsman, inaakusahan ng kanyang grupo si Secretary Bunuan ng neglect of duty sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act dahil sa pangungunsinti umano ng kalihim sa mga regional directors ng ahensya sa mga contract bidding. Nakasaad pa sa reklamo ni Chung na hindi inaaksyonan ni Secretary Bunuan ang nagaganap na pagmamanipula umano ng mga regional directors sa pag-award ng mga kontrata sa mga piling kontraktor na nagiging daan ng korupsyon sa mga government projects. Isa na sama na sila lahat dito, no? Lahat ng mga regional directors. Kasi alam naman natin lahat na sila yung ng mga biddings, no? At ito'y formal nating complaint sa Ombudsman. Para mapatunayan na talagang kikilos yung Office of the Ombudsman dahil may formal complaint na tayo. Ang isyu ng korupsyon sa gobyerno ay nagdudulot ng paglustay sa pera ng publiko na umaabot sa multi-bilyong piso. Vic Somentak para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Thank you very much, Net25. Thank you. Maraming salamat. Yan ay mga dulot na mga wisik ni Rodrigo Duterte. Iniwanan niya. Kaya lamang iniwanan nga ba o naandyaan pa rin siya? Duterte forming a government within a government? Ba, delikado yan. Delikado yan. Gobyerno sa loob ng isang gobyerno. Delikado yan. Ano ang say ni BBM? Kagaya ng tanong natin, ano ang say ni BBM dito sa mga bagong mga natutuklasan ng mga pulis at mga investigador doon sa mahigit 2,000 mga manggagawa? Karamihan dito ay mga Chinese konektado sa Pogo. Nahuli na sa kote ang operasyon diyan sa Las Piñas. May kaugnayan dito sa mga scam. Scam. Naalala ninyo, ito ay ginawa noong June 27 yung raid. Naalala ninyo, June 27. Ni-raid ng mga miyembro ng PNP, madaling araw, ang ilang gusali diyan sa Las Piñas na exclusive. Pinagdidiinan ko ito. Sabagay ito ay mga iniwanan ni Duterte na mga kapangyarihan sa mga Chinese sa bansa, sa mga inchik sa bansa. Idinadahilan lamang ang Pogo. Ngayon ay talamak na ang criminality sa bansa. Naandyan ang kidnapping, naandyan ang rape, naandyan ang kidnap for ransom, naandyan ang extortion, naandyan ang sugal, naandyan ang kung ano-ano pa. Kaya nung isang araw, June 27, sinalakay ng PNP ang mga apartments diyan sa Las Piñas. Mahigit sa 2,000 ang mga nahuli riyan. At sa mga 2,000 na ito, karamihan diyan ay mga Chinese. Ano ngayon ang mga unti-unti sa tuloy-tuloy na investigasyon ng PNP? Ano ngayon ang mga natutuklasan nila? Natuklasan nila na merong anti-cybercrime, merong cybercrime organization sa likod nitong naturang grupo ng mga illegal na mga Chinese na andyan sa Las Piñas. Isa sa kanilang mga kaso na ngayon ay binubulatlat ng PNP ay ang kanilang libo-libo na mga natuklasan na mga SIM cards. Alam natin na dyan sa gobyerno sa Pilipinas, ang SIM card ay regulated na ng gobyerno.
Kailangang irehistro ang mga SIM cards na ito, one purpose, para matrace kung saan ginagamit ito at kung sino ang gumagamit niyan. Yan ang isa sa mga kadahilan ng kung bakit ang gobyerno sa Pilipinas ay ipinatutupad ang pagpapatala, registration ng SIM card para ma-monitor nila ang mga Pilipino, kagaya ng ginagawa sa mainland China. Ngayon, itong mga Chinese, libu-libong mga SIM cards ang natagpuan ng mga otoridad. Libu-libong mga SIM cards, karamihan dito ay hindi rehistrado sa pamahalaan. Laila Pangilimnan ng News 5, News 5, hindi Net 25. News 5, Philippines. Sa unang pagkakataon, ipininisinta ng PNP Anti-Cybercrime Group sa piling media ang nasa 80,000 SIM cards na narecover mula sa Pogo Hub na niraid nila sa Las Piñas City noong Hunyo. Ang nakakabahala, ilan sa mga ito ay international SIM cards. Iniimbestigahan na ngayon ng mga otoridad kung ginamit nga ba ang mga ito sa pang-i-scam. So on our part, yun yung target natin, is makita natin na ito yung mga ginagamit nilang SIM cards when they try to communicate doon sa mga kanilang possible victims. Tingin pa ng PNP ACG, malaki ang posibilidad na mga hindi rehistrado ang mga SIM card na narecover nila. Para hindi sila ma-detect, to avoid detection. Kasi syempre, pag registered itong mga to, pag nag-imbestiga si police, automatic, alam mo na kung sino hahabulin mo. So they hide behind the anonymity of the prepaid SIM cards. Bukod sa mga SIM cards, ipinresinta rin ngayong araw ng PNP Anti-Cybercrime Group itong mga tinatawag nilang SIM card gateway. Ang aparatong ito, ikinakabit sa mga computer at kung ilang antena ang nakikita ninyo sa aparatong ito, ganun din po karami ang SIM card na pwedeng ilagay. Kada SIM, maaaring mag-text ng 300 messages. Kaya kung 32 ito, nasa 9,600 ang kaya nitong i-text blast sa loob lang ng isang pindutan ng computer. Dahil international ang ilan sa mga nabistong SIM, lalo daw tumibay ang suspetsa ng PNP ACG na hindi lang sa Pilipinas, kundi international ang operations ng Pogo Hub na na-raid. They have separate antenna, so these are connected to the telco towers. This is actually an organized operation. But for this, they are targeting potential victims for scamming operations, local or abroad. Nagbabalita mula sa frontline, Laila Pangilinan, News 5. Thank you very much, Laila. Maraming salamat. So napakinggan ninyo, ha? At isa sa mga anggulo na iniimbestigahan ngayon ng PNP ay ang pagkakasangkot ng mga Pogo syndicates na ito sa mga love scam at mga cryptocurrency scam. By the way, ingat tayo sa mga love scam, ha? Ingat tayo sa mga love scam na yan. Lalo na kayong mga matatanda na. Kayong mga matatanda, ingat kayo riyan. Baka naman yung napakagandang dilag na litrato na pinadadala sa inyo, sa likod nito maskara lang pala ito ng maitim na pusa na may maitim na kaluluwa. Nais kayong hut-hutan ng malaking halaga. Love scam. Ingat kayo. Sandamakmak ang mga nakapaligid riyan, mga kapitbahay. Nung araw ko pa iniimbestigahan ito mga bagay na ito. Naalala ko nung araw meron pa tayong sinusuyod na nakipagkilala sa akin. You know, I am from Australia and I have a lot of money. I want to go to Hong Kong sabagat meron ako, I have a lot of deposits in Hong Kong. So, you are my love. Pogi ka. Hala. Pagkatapos, buti sakyan natin ito para malaman natin kung ano ang modus operandi nito Mukat-mukat mo pwede ba pahiram muna ako ng $5,000
para ma-withdraw ko yung pera sa Hong Kong. At yung ito ang mga ebidensya ng deposit ko sa Hong Kong milyon. Hahatian kita nito sa baka you are my love. Ganyan ang mga operanday niyan Hamukat-mukat mo, inimbestigahan natin na maigi hanggang na-trace natin ang pinanggalingan. Nigeria pala. Kita mo na. At yung magandang dilag na nandoon sa litrato ay sandamakmak na sabi sa Bicol, aarik-arik, kumikintab sa itim na mukha ng unggoy na tao. Kaya ingat kayo riyan. Marami riyan. Marami riyan. Ingat kayo. Especially kung kayo'y mga kaedad natin, Ingat kayo riyan. Sabagat napakaramit mga naglipa na yung mga love scam na yan sa iba't ibang panig. Especially kung kayo naghahanap buhay ng simple, pagkatapos mabibiktima kayo nito. Kayo'y habal-habal lamang Naalala ko kasi yung Metropolitan Manila Development Authority o kaya ang MMDA kahapon Friday ay meron silang anong tawag niyan, ipinakilala, pinasinayaan na Motorcycle Riding Academy diyan sa Pasig City. Magaling itong koordinasyon diyan ni anong tawag niyan ni Soto, yung mayor ng Pasig, Meron sila ngayon diyan na Motorcycle Riding Academy na bubuksan nila ngayong sunod na quarter, sunod na 3 buwan. Ngayon ay July, August, September, October, November, December. Now, sa mga buwan ng pagdating ng bear, ay bubuksan nila yung Motorcycle Riding Academy ng Pasig. Ano ang purpose nito? Lahat po ng mga nagmamaneho ng mga motorsiklo, either private o kaya pampubliko, yung mga joyride na yan, ay hinihikayat nito na magsailalim ng training, inspection and training dito sa Motorcycle Riding Academy sa Pasig. Napapanahon ito. Napakarami po ng mga namamatay na mga nagmamaneho ng motorsiklo sapagat wala silang habas. Akala nila sila na ang king of the road. Yan ay dahilan sa kakulangan nila ng knowledge, kaalaman kung saan sila nararapat, kung anong bagay sa kanila, kung sino sila at ano ang kanilang dala. Mar Gabriel ng Net25, pakinggan. 21 bagong motorsiklo ang ipinagkaloob ng isang motorcycle company sa MMDA para magamit sa Motorcycle Riding Academy na nakatakdang buksan sa buwan ng Agosto. Kasabay nito, lumagda sila sa kasunduan para sa pagtutulungan sa pagbibigay ng 2-day road safety course sa mga motorcycle rider. Layo nitong mabigyan ng sapat na training ang mga rider upang masolusyonan ang tumataas na bilang ng mga road crashes na kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Sa datos ng MMDA, umabot sa 275 na motorcycle rider ang nasawi noong 2022 dahil sa naturang mga aksidente. Ang ultimate goal po natin dito ay magbago ng mindset ng mga nagmumotor na kung graduate ka ng MMDA GSIS Motorcycle Riding Academy, magiging proud ka na ipakita na disiplinado ka sa pagmamaneho ng motorsiklo sa ating lansangan. Na ultimately, makakabawas ng fatalities. Nakita niyo yung figures, 275 deaths involving motorcycle riders a year. Napakarami po yan. Kasabay nito, lumagda rin sa kasunduan ng MMDA at GSIS para naman sa pagpapahiram ng libre sa kanilang lote kung saan itinatayo ang Motorcycle Academy. Bukod dito, pinag-aaralan din ng GSIS ang pagdodonate ng karagdagang motorsiklo sa MMDA para sa mga mag-e-enroll sa Academy. Mas maganda pong nakikita namin dito is the collaboration. Because we are one. We are just one government working together. We may be two different agencies, but as long as we are aligned for purposes that will be beneficial to the country, I believe this is a win-win for all.
Mar Gabriel, para sa mata ng agila. Matatag, matapang, matapat. Thank you very much, Mar. Maraming salamat, and to Net25, thank you. Well, nabanggit na rin lang natin itong motorsiklo, no, ha? Merong masamang ugali itong mga motorcycle bikers natin na ito. Irrespective kung sila ay mga nagpapasakay ng pasahero, sila ay mga delivery, o kaya ay pribado. Ano, ha? Ang mga ugali nitong mga ito na kasusulasok at kailangan mabigyan ng remedyo kaagad, especially ng MMDA. Yung kapag umuulan, ng mga ito sumisilong doon sa mga overpasses. Hindi tumatabi. Sa gitna ng kalsada, tumitigil ang mga motorsiklo na ito at yan ay nagiging dahilan ng pagkabara ng trapiko down the road. Simula roon sa may overpass na ito. Marami ho yan. Nakikita natin sa mga video yan eh. Pag pumatak na yung ulan, yung mga bikers, titigil, makikisilong doon sa mga overpasses. Dahilan dito yung mga buses, mga sasakyan, hindi na makadaan. Nahaharangan nila. Ngayon, meron pong paalaala dito ang MMDA. Pakinggan natin uli. Si Mar Gabriel ng Net25, merong paalala sa inyo ang ating Metro Manila Development Samantala, Authority. mula August 1, manghuhuli na ang MMDA ng mga motorcycle rider na umi-standby sa ilalim ng overpass at mga MRT station sa kasagsagan ng malakas na ulan. Kahapon, nagsagawa ng consultation meeting ang MMDA sa mga stakeholder, kasama na ang management ng mga gasoline station. Pinagpi-prepare po kami ng definite na proposal para po pag-aaralan nila. So sa ngayon po, inaaral namin yung laki ng fence na ipopropose namin ilagay at yung specific regulation, like ilang minuto ba pwedeng tumagal. Yun po yung isa sa aming napagkasunduan na hindi po pwedeng tumigil doon para magpatila ng ulan. Kung hindi, magsusuot lang ng rain gear. Mar Gabriel, para sa mata ng agila. Matatag, matapang, matapat. At dyan natin winawakasan ang ating unang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Sa loob lamang ng ilang sandali, ilang mga issues ang pag-uusapan natin. Sa ikalawang bahagi, ang ating Insight. Fun Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Insight, Guru-Guru, Opinion, and Saturday Live. Well, magandang umaga pong muli sa kanila. Magandang tanghali, magandang hapon at saka magandang gabi. Unahin ko sandali itong unang issue natin na nais kong ipaabot sa inyo. Kung inyo pong nabalitaan, si Rodrigo Duterte ay palihim na pumunta sa China at palihim na nakipagkita kay Xi Jinping. Dito sa report na tinanggap natin, babasahin ko na lamang ito. Chinese President Xi Jinping welcomed former Philippine President Rodrigo Duterte in Beijing on July 17. China's President Xi Jinping told former Philippine President Rodrigo Duterte to continue to promote cooperation between the two countries after bilateral relations cooled with Duterte's successor seeking closer ties with Washington. I hope, ito'y mga kataga ni Xi Jinping, I hope you will continue to play an important role in the friendly cooperation between China and the Philippines. Tandaan ninyo, yung dalaw na yan noong 17, July 17, several days ago,
walang sanction, although not necessarily kailangan niya ang sanction, but at least for diplomasya, for respect, kortesiya, dapat ito bilang dati na pinuno ng bansa, kung ito'y makikipagkita sa another pinuno ng bansa, it is considered an official visit. Dapat ito ay rehistrado sa Department of Foreign Affairs. Sabi ng DFA, hindi nila alam eh. Sabi ni Marcos, hindi rin niya alam na pumunta sa China si Rodrigo Duterte. Ang masaklap nito mga kababayan, sa kabila ng pagiging sikreto ng kanyang pagpunta sa China, masasabi natin ito ay dala niya ang bandila ng Pilipinas sa pagpunta niya riyan. Bakit? Sapagat naging high level ang usapan na ito eh. Hindi na ito friendly visit. Punta ako ng China. Gusto kong pumunta roon sa Great Wall of China kasi mamasyal ako eh. Hindi eh. Pumunta siya roon bilang opisyal na pagbisita kay Xi Jinping. Paano naging opisyal? Kasama niya pa ang mga opisyal ng dati niyang kabinete ng kanyang dating gobyerno. Kasama niya ang kanyang dating Executive Secretary Salvador Medialdía. Kaharap niya ang mga kinatawan ng gobyerno ng China headed by Xi Jinping. Kasama doon sa panel, tandaan ninyo, panel ng usapan, sa panig ng China, State Councilor Wang Yi ng Chinese Communist Party, Committee of the Ministry of Foreign Affairs member Ma Zhou, Vice Minister of Foreign Affairs Sun Huaidong, and Assistant Foreign Minister Huang Chunying. Napakinggan ninyo yung mga titulo ng mga nandoon sa panig ng China. Official, current government officials ng China, headed by its dictator, Xi Jinping. Sa panig ng Pilipinas, official delegation, Rodrigo Duterte. Kasama ang kanyang Executive Secretary, Salvador Medialdía. So, ang tanong, anong pinag-usapan nila roon? Ano ang mga sanhi ng pagbisita ni Duterte doon? Remember, sa panahon ni Duterte, hindi pa man siya presidente ng Pilipinas, si Presidente is closely associated with the New People's Army. Closely associated with the New People's Army. Katunayan, natatandaan ninyo, ini-air ko pa yan dito sa broadcast natin, noong bago mag-eleksyon, tinawagan niya pa si Joe Masison sa Switzerland. Ang tawag niya pa kay Joe Masison, Sir, kanyang inireport yung development ng eleksyon sa Pilipinas at hinihingi niya ang guidance at advice ni Jose Maria Sison before the elections. So siya, kasalamuha yan ng New People's Army dyan sa Pilipinas. Humingi pa siya ng blessings kay Joma, di ba? And then, nung siya'y mahalal na presidente ng Pilipinas, numero 1 siya na nagpursigi to the extent na meron siyang semi-official declaration, gusto niya na ang Pilipinas ay maging probinsya ng China. Gawin mo na lamang kaming probinsya ng China. Kaya nga sabi ko, kita mo na. Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine Province of China.
Di wala tayong problema. Wisye. Libre na lahat. Kasi yung oil, yung oil mo, dito mo ang pinakamarami. Nakita na ninyo, yan ang pagbibenta ni Rodrigo Duterte sa Pilipinas sa China. So, bakit siya nandoon sa China? Hindi na naman siya presidente. Bakit siya nandoon sa China? Anong mga pinag-uusapan? Bakit ang kanyang mga kaharap doon sa panig ng China ay puro mga foreign-related officials? Nandiyan ang Chinese Communist Party Committee of Ministry of Foreign Affairs. Nandiyan ang Ministry of Foreign Affairs, Vice Minister. Nandiyan ang Assistant Foreign Minister. Puro yan tungkol sa mga opisyal na mga komunikasyon sa mga bansa na merong link, connection o kaya nirarahuyo ng China. Si Marcos na presidente, bakit ito? At tandaan ninyo mga kababayan, ano ang sinabi ni Xi Jinping? I hope you will continue to play an important role. Ano ito? Ano itong important role na ito? Tandaan ninyo kanina, sinabi ko sa inyo, ang mga sangay ng gobyerno sa atin, kagaya ng National Grid Corporation of the Philippines, kontrolado ng China. Ang China, merong consular office diyan sa Davao. Kaya hindi alam ni Bong na umalis si Duterte sa baka tumalis ito galing sa China, sa Davao eh. Sa Davao pa man ay meron na silang komunikasyon sa konsulado ng China. Kung ano ang mga nandoon sa kanilang agreements, yun ang kailangang tuklasin natin, mga kababayan. Meron bang itinatatag na gobyerno si Duterte diyan sa Pilipinas? O naitatag na? Tandaan ninyo mga kababayan, etong nakalipas na Abril 22, April 22, yung itinatag na partido ni Pimentel, yung matanda, na inagaw na ngayon sa kamay ng kanyang anak. Pinamamalakad ito ni Rodrigo Duterte. Ngayon, sa pamumuno ni Alfonso Cusi, natatandaan ninyo, Secretary of Energy. Noong Abril 22, meron pong, I don't know kung ito'y kinover ng media, merong meeting na tinawag ang PDP Laban. PDP Laban, Partido Demokratiko Filipino, Lakas ng Bayan. Abril 22. Ito'y ginawa sa Sheraton Hotel sa Pasay. Ano ang mga pinag-usapan doon ng PDP Laban at sino ang mga nandoon sa meeting na ito? Ito po ay sinamahan ng mga kinatawan ng Chinese Communist Party diyan sa Pilipinas. Chinese Communist Party. Mga delegasyon ng China. Director General ng Asian Bureau of China, Peng Zhouben. Yan ang kinatawan nanguna sa panig ng China sa meeting ng PDP Laban Abril 22 sa Sheraton Hotel sa Pasay. Tinawag ng PDP Laban. Sino ang panig ng PDP Laban na nandoon? Of course, nandoon ang kanilang chairman, Rodrigo Duterte. Nandoon din ang vice chairman, Alfonso Cusi. Nandoon din ang mga maka-Chinese na mga senador, Robin Padilla nandoon, and then
Eto, pakinggan ninyo. Sino nga yung kasama ni Duterte ngayon sa China? Nitong nakalipas na July 17? Executive Secretary Salvador Medialdea. Isa siya sa mga nandoon din sa meeting ng PDP Laban sa Sheraton, Pasay noong Abril 22, na kung saan ang meeting na ito ay binubuo ng dalawang grupo. Grupo ng PDP Laban at grupo ng Chinese delegation. Anong mga pinag-usapan doon sa meeting na ito? May kaugnayan ba ito sa pagbisita ni Duterte sa China bilang official na visit ni Duterte kay Xi Jinping? Kung makikita ninyo mga kababayan, maililalarawan ninyo ngayon, merong political party sa Pilipinas, ang PDP Laban, hawak na ng Chinese Communist Party sa pangunguna ni Rodrigo Duterte, indirectly in command ng Chinese Communist Party sa Pilipinas. Dumalaw sa China. Sabi ni Xi Jinping, ikaw na ang bahala. Ituloy mo ang ang arte na ginagawa mo on behalf of China. Naalala ko tuloy. Naalala ko tuloy itong anong tawag niyan? Yung mga gestures ni Duterte na para bagang ipinagkakaloob niya on a golden platter ang Pilipinas sa China. Kagaya noong panahon ng Hapon. Naalala ninyo noong panahon ng Hapon? Noong panahon ng Hapon, merong official party na itinatag ang Hapon bilang gobyerno sa Pilipinas. Ang tawag dito ay Kalibape, kapisanan ng paglilingkod sa bagong Pilipinas. Nandoon yung tatay ni Benigno Aquino Jr., nandoon ang tatay ng mga Laurel. In fact, si Laurel ang naging presidente ng Kalibape. Kaya lamang ang pagkakaiba nito sa grupo ni Duterte, etong Kalibape sa kabila ng panunungkulan nito sa panahon ng Hapon, ay pinatingkad nito ang imahe ng Pilipinas. Pinagdiinan nito to the extent na ang lengguwahe Tagalog ang gamitin sa lahat ng komunikasyon. Sa kabila ng pananakop ng Hapon, ang Kalibape ay pinatitingkad pa rin ang lahing Pilipino. Kaya nga ba sa kabila ng mga pagdusta at mga pagyurak sa Kalibape nung araw, to the extent na sila ay binansagan na pro-Japanese, sa kabila nito nanatili sila. Kaya nga ba yung dating pamunuan ng Hapon nung araw sa Pilipinas, General Shigenori Kuruda, there you are. Nagtatag ito ng isang grupo na kung tawagin niya ay Peace Army. Ito naman ang makapili, makabayang katipunan ng mga Pilipino. Ito yung mga nagsasaklob ng bayong sa ulo na may buta sa mata at nagtuturo ng mga Pilipino na mga makabayan at mga nais na maging independente ang Pilipinas laban sa Hapon. Makapili. Ito ang mga pro-Japanese Filipinos. So ito ba ang moderno nating PDP Laban ngayon? Nagtatanong lang ako Ito ba ang makabago nating makapili ngayon? Ang PDP Laban headed by Rodrigo Duterte. Tandaan ninyo, meeting April 22, PDP Laban on the other side, and then on the reverse side, nandoon ang kinatawan ng China.
And then, July 17, pumunta na ang official na delegation sa China. Kausap si Xi Jinping. Ang mga pinag-usapan, sekreto. Walang pinalabas sa media. July 17. Foreign Affairs ng Pilipinas, alam ba ninyo? Hindi po. Bongbong, alam ba ninyo? Hindi po. Ano ang ginagawa ng PDP Laban, political party, sa Pilipinas? Ito na ba ang makapili sa modernong organisasyon ng Pilipinas? Makabayang katipunan ng mga Pilipino supposed to be. Alam mo yung mga paggamit ng China, by the way, na mga katagang demokrasya, mga makabayang ganyan, yan pangtakip sa katotohanan ng evil thoughts and evil acts and evil plans. Mga makabayan, yun ang ginamit ng panahon ng Hapon. Makabayang katipunan ng mga Pilipino. Makapili. Pero ito po yung mga gumamit ng saklob sa ulo na bayong may butas sa mata, nagtuturo ng mga Pilipino na tunay na mga makabayan. So, gumagawa ba ng gobyerno si Duterte laban kay Marcos? Laban kay Marcos. At para sa China. Yun ang tanong natin. Gumagawa ba ng gobyerno o may gobyerno na? Shadow government. Etong si Duterte laban sa gobyerno ni Marcos. Well, alam ni Marcos na wala siyang laban dito kay Duterte. Bakit? Malaki ang utang na loob niya kay Duterte. Yung pagkakaupo niyang diyan sa gobyerno sa Pilipinas, kalahati niyan utang niya kay Duterte. Bakit? Sabagat meron tayong Smartmatic. Meron tayong operasyon ng mga magagaling sa computer galing sa mainland China who can operate the Smartmatic remotely from anywhere in the world. Alam natin yan. Diba? So, anong gagawin ni BBM? Meron siyang SONA. Meron siyang SONA sa Lunes. Magbibigay siya ng States of the Nation Address. Mababanggit niya kaya ito? Yung pagpunta ni Duterte sa China? At kung ano ang purpose nito? Mababanggit niya kaya yung 1.3 trillion na utang ng kasalukuyan niyang administrasyon na nakuha within the last 1 year lamang? Ilan ito sa mga tanong na siguro kailangang itanong natin. Meron kaya? Sa kabila ng kanyang pagmarubdob na mga ginagawa ngayon, na magkaroon ng rebranding sa Pilipinas. Second issue natin ito. Rebranding ng Pilipinas. Well, tandaan ninyo, ngayon ay meron siyang utos sa lahat ng sangay ng gobyerno, lahat ng mga agencies of the government, every government entity sa kanilang mga stationery, mga papel, sa kanilang mga display, sa kanilang mga advertisements, anything, everywhere, kailangan ang logo ng bagong Pilipinas ay nandoon. Logo ng bagong Pilipinas. Rebranding. Sumusunod sa apak ng kanyang tatay, kilusang bagong lipunan. Remember that? Ang logo nung araw, bagong lipunan.
Ngayon, meron siya, Bagong Pilipinas. Lahat ng mga sangay ng gobyerno kailangan ay magdala ng ganitong uri ng slogan at saka ng logo. All government agencies. Utos yan ng presidente. Sabi ng memorandum circular, Bagong Pilipinas is the overarching theme of the administration's brand of governance and leadership, which calls for deep and fundamental transformation in all sectors of society and government, and fosters the state's commitment towards attaining comprehensive policy reforms and full economic recovery. Yan ang kanyang utos. Rebranding ng gobyerno. Ngayon, meron pong mga nasa sagasaan riyan. Bilang mga nasa sagasaan, merong mga umaaray. Pero bago yung mga nasagasaan at saka mga umaaray, medyo kantihin natin ng konti sa manner of rebranding ni Mr. Marcos. Ito ba ang dahilan kung bakit yung Department of Tourism ay nagbago ng kanilang logo rin? Love Philippines? Na kung saan masyadong magastos itong Love the Philippines na ito eh. At ito ay merong depiction ng harsh management ng kasalukuyang administrasyon. Bagong Pilipinas. Utos. Di ba? Utos. Lahat ng agencies. Kaya pati yung Department of Tourism nag-utos din. Kayo, na mga turista, love the Philippines, ha? Tourist kayo, love the Philippines. Naalala ko tuloy itong ranggo ng Pilipinas, top 10. Sa Asia lamang, wag na sa buong bansa. Top 10. Wala ho ang Pilipinas. Tinalo ang Pilipinas ng Thailand, ng Malaysia, ng Vietnam, ng South Korea, ng Indonesia, ng Singapore. Kabilang sila sa top 10. Japan at saka China. So, Thailand, Malaysia, Vietnam, South Korea, Indonesia, Singapore. Asian countries. Talo ang Pilipinas. Wala ang Pilipinas. Bakit? Simulan na natin sa airport. Tanimbala nung araw, naalala ninyo? Pagkatapos pastillas. Marami mga pinagdaanan. Pagsakay ninyo ng taxi, tatagain pa kayo. Paano may hikayat ang turismo sa Pilipinas ng ganyan? Pagkatapos, eto na, panahon ni Bongbong Marcos. Bagong Pilipinas. Hindi pa man nagsisimula yung Department of Tourism, may anomalya na. Ilang milyon ang ginastos nito sa logo. Ninakaw pa yung mga footages na kasama rito. And then pumasok naman, hindi lamang yan. Pumasok naman yung Factual. Isa sa mga pinagkakakitaan ng mga nasa gobyerno natin riyan. 5 milyong piso na mukha ni Lucifer ang ginawa ng Factual. Kaagapay yan sa mga utos ni BBM na Bagong Pilipinas. Kaya yung mga agencies nagkakanda kumahog ngayon na bumuo rin ang kanilang mga pangalan. Maging ang Bangko Sentral ng Pilipinas, maganda na yung logo, hindi na kailangan baguhin, gumastos ng milyon-milyon para lamang sa bagong logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sino pa ang mga darating? Marami pa. Naandyan ang DILG, naandyan ang DTI, naandyan ang Central Bank, naandyan ang DBP, naandyan ang MMDA, naandyan ang Social Welfare, sandamakmak pa. Tingnan ninyo kung gaano pa ang gagastusin ng mga ito para lamang mabago ang kanilang mga logo
alinsunod sa kautusan ni BBM. Ngayon, Mr. BBM, ano ang gagawin mo dito sa bagong pamahalaan ni Rodrigo Duterte? Ano ang gagawin mo sa pamahalaan ni Rodrigo Duterte? Alam natin na pinaghahanda na ni Duterte ang kanyang anak si Sara. Lahat ng kanyang mga pakikipag-ugnayan na ito sa China ay tuloy-tuloy ang daloy ng grasya riyan sa tanggapan ni Sara Duterte. Gawa ng ito ay siyang isinusulong ng China na maging kapalit ni Rodrigo Duterte o kaya ni Bongbong Marcos pagkatapos ng kanyang termino. So yung dalaw na yun sa China, kaagapay na yan ang pagpapalakas, paghahanda kung matatanggal ng maaga sa kanyang pwesto si Bongbong Marcos ay gagawin. Kaya lamang, of course, sa ngayon medyo tagilid ang laban ngayon. Gawa ng kaya ng gagalaiti ang China na marahuyo ang mga Pilipino na madala ang kanilang damdamin na patalsikin ng Amerika diyan sa Pilipinas sa kanyang pakikipagtulungan in defense of the West Philippine Sea. Maging si si Amy Marcos ay merong pagdududa sa koneksyon nito sa China. Sa ngayon mga kababayan, tingnan ninyo ang mga vloggers na pro-Duterte at saka pro-Marcos. Makikita ninyo ang kanilang kampanya kung paanong sirain ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Ano ang gagawin mo, Mr. BBM? Naalala ko tuloy dito sa rebranding ng Pilipinas, I don't know kung alam ninyo na yung mapa ng Pilipinas sa Luneta ay winasak na. I don't know kung alam ninyo, wasak na. Yung imahe ng Pilipinas na ginawa ng tatay ni Bongbong Marcos, dinemolish. I don't know kung ito'y kaagapay ng rebranding ni BBM na totally mawala ang imagination, totally mawala ang alaala ng yumaong dating Ferdinand Marcos Sr. sa rebranding ni BBM. Pero itong mapa na pinagawa ni Marcos sa Luneta, ginawa pa ito ng magaling na iskultor, national artist Napoleon Abueva. Ang may gawa nito, Napoleon Abueva, panahon ni Marcos. Ngayong giniba, wala na ho. Ang pagkakaalam natin yung chairman ng National Museum, ang chairman ng National Museum ay siyang nag-utos ng paggiba nitong mapa na ito dyan sa Luneta para tayuan daw ng gusali na lalagyan ng kanilang National Museum Archives. Gusali sa mapa ng Pilipinas. Aywan ko kung ano ang mga plano nito sa ilalim, pero dapat lamang tandaan sana na may mga batas tayo riyan. Or yan na nga ba ang practice natin sa mga batas natin na hindi sinusunod? Yun na ba ang bagong Pilipinas na ang mga batas ay hindi na batas kundi nasa whim, sa kapritsyo ng liderato kung ano ang nararapat nilang gustong gawin. In the case of the Philippine map, diyan sa Luneta, protektado po yan ng Republic Act 10066. Nagbibigay ng proteksyon yan sa lahat ng mga bagay, partikular itong mapa na ito,
na nabibilang sa mga national monuments, mga bagay na may kaugnayan sa matagal ng estruktura ng Pilipinas na buod ng kasaysayan. Ito po ay protektado, itong mapa na ito. Relief Map of the Philippines, ginawa ni June Mendoza bilang apprentice ng national artist Napoleon Abueva noong araw, 1960s. Anything structured more than 50 years na meron ng naitatag na kasaysayan, bahagi sa kasaysayan ng bansa, ay protektado po ito ng Republic Act, isang batas. Ngayon ito ay baliwala, pinagiba ng National Museum para malagyan ng gusali. Ang tanong natin, sinong may utos? Alangan man na yun lamang na chairman ng National Museum ang may kautusan nito, kung wala itong mga powerful persons behind sa kaitaasan na nagmamando, palagay ko walang lakas na loob na ipagiba ito. Ito'y national monument na ng bansa. Pinagiba ng ganun na lamang. Bahagi ba ito ng bagong Pilipinas ni BBM? Ito po ay ilan lamang sa mga nagaganap sa atin sa bansa, mga kababayan. Mga bagay na ikangay dapat nating paglimilimihin, saan patutungo ang Republika ng Pilipinas. Merong State of the Nation address si BBM sa Lunes. Naalala ko tuloy yung kanyang pinangako nung siyang, anong tawag niyan? Nung nauna niyang State of the Nation. Naalala ko pa eh. 2022, July 23. Ito'y last year, ha? Ito ang printout ko nung aking advertisement noong 2022 na may kaugnayan sa State of the Nation address ni Marcos. Ang issue at that time, 9 out of 10 sa mga bata ay hindi makabasa. Sa larangan ng edukasyon ito, ha? 80 bilyong piso nawawala sa bawat ani ng mga magsasaka dahilan sa korupsyon sa agrikultura. 35% ng mga Pilipino lumalala ang buhay ekonomiya. 12 trilyong piso ang utang ng Pilipinas 2022. 42 pesos per kilo ang halaga ng bigas. Inflation 6.1. 2022 yan, ha? 2022, July 23. Ngayon, 1 year after, nanungkulan si BBM. Yun ang tanong natin eh. The same pa ba ang mga katanungan natin? O lalong lumala ang bagong Pilipinas? Next issue natin, mga kababayan, ICC. Si Sara Duterte, ang inyo pong Vice Presidente, ay isinama ng ICC, International Criminal Court, ayon ito sa bagong labas na kalatas galing sa Verifile. At ito ay confirmed na galing sa International Criminal Court. Hindi lamang galing sa Verifile, galing talaga ito sa International Criminal Court kasama si Sara Duterte sa mga nabanggit na mga kakasuhan ng International Criminal Court. Nandiyan si Bongo, nabanggit ang kanyang pangalan 90 times. Nandiyan si Ronald Bato de la Rosa, nabanggit ang kanyang pangalan ng let me see,
90 times, 70 times si Bongo, 70 times, 90 times si Ronald De La Rosa. Mga akusasyon laban sa mga ito na tangan-tangan ng International Criminal Court, 186 pages. Si Sara Duterte kasama rito. Maraming iba pang mga pangalan ng mga napasama rito sa ICC. Ang iba rito ay mga wala na sa gobyerno natin. Lahat ng mga ito ay mga kaagapay ni Rodrigo Duterte. Balikan natin yung unang issue. Pumunta si Duterte sa China. Kasama ang kanyang delegasyon, si Medial Dia, kasama niya roon, Executive Secretary. Remember, si Medial Dia kasama rin doon sa meeting ng PDP laban noong Abril 22. Kasama si Medial Dia at kasama sa meeting ang mga kinatawan ng China. Ngayon, ICC. Marami ang mga kumakalat na balita diyan sa Pinas na in the event na ma-employ ng International Criminal Court ang serbisyo ng Interpol, International Police, na kung saan ang Pilipinas ay kasama. Nakanganib na mahuli itong si Bato de la Rosa, si Senador Bato de la Rosa, si Senador Bongo, at saka si Vice President Sara Duterte. Lalo tigit si dating Presidente Rodrigo Duterte. So, marami ho ang mga naghahaka-haka dyan sa Pinas na isa sa mga pinag-usapan sa bisita ni Rodrigo Duterte sa China personal na meeting kay Xi Jinping ay ang assurance ni Xi Jinping kay Duterte na bibigyan siya ng proteksyon laban sa ICC. Kung ano ang proteksyon na ito, sila lamang ang nakakaalam. Meron kayang asylum doon? I don't know. Hindi natin alam. Meron kayang takeover ng gobyerno sa Pilipinas? Kudeta? Kay Bongbong Marcos? Hindi natin alam. May mata tayo, may tenga, may ilong, may bibig. Magsalita tayo kung anong nakikita natin. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Okay na sana ang ICC. Kung may pangil, parang wala eh. Walang police power, paano aaresto? Well, pare ko, totoo yung sinabi mo, parang Jundi T. Valencia. Wala nga pangil. That is true. Yun ang masaklap na bagay riyan. However, kagaya na rin ang nasabi ko kanina, pwede silang mag-employ ng police power ng mga member countries ng bansa. Pwede silang mag-employ. In fact, by the way, si, anong tawag nito? Si Putin. Si Putin ng Russia ay hindi dadalo doon sa meeting na gaganapin sa asan na ba yung news item ko? Nagaganapin doon sa Africa. Saan ba yun? Hindi darating si Putin sa gaganaping meeting sa Africa ngayong darating na mga buwan dahilan sa pangamba ni Putin na baka merong bansa sa Africa ang mapuwersa na ipatupad ang utos ng ICC na hulihin si Vladimir Putin. In the case of Rodrigo Duterte,
Bagaman ang Pilipinas ay hindi na miyembro ng ICC, hindi na miyembro ng ICC. Kaya lamang sakop at miyembro ang Pilipinas ng International Security Organization, ang Interpol. Hindi lamang yan, si Duterte magiging restricted ang biyahe nito sa labas ng Pilipinas. Sabagat anumang bansa na miyembro ng ICC ay pwede siyang ipahuli. Yan ang ang tawag niyan, ang katotohanan riyan. Kaya si Putin hindi pupunta sa Africa. Ang kanyang kinatawan ay ang kanyang presidente. Hindi pupunta parang June de Valencia. Wala. Hindi siya kasama roon. Ngayon, ano ito? Bagong Pilipinas, same dog with different color. Pare ko, thank you. Gising pa ang partner ko dyan sa Australia. Gising pa. Mas maganda sana ulo ng buhaya ang logo, sabi ni Junior Dal. BBM probably will be an interim president. Abangan ang susunod na mga kabanata. Interim president Santo Pare. Noong araw panahon ng nanay ko, sinasabi sa mga nanay sa anak nilang babae, nandyan na ang mga Hapon. Magtago na kayo. Ngayon, pag sinabing nandyan na ang mga Hapon, maghubad na kayo. Ano yan pare? Cybercrime? Napapaampun na si Duterte, coming soon ICC. Sabi ni paring Bonifacio Año PDP. Sabi nga ni Percy ay Tagalog pronunciation is padapa. Padapa. Naglalagay ng alas under sleeves. Worst comes to worst ay related to ICC prosecution. He will seek asylum to China. Hanggang dikit si Xi Jinping, ICC has no police power over China and Russia. That's correct. Good morning na lamang, Fiorel, po sa lahat ng mga viewers din natin. Sorry for my poor attendance. I am truly a compromised personality for the past and up to this moment that my husband is now. Sabi ni Mariko. Mirna, okay lang, Mirna Guillermo, good morning. Don't you worry. Relax lang. Good morning, bro, at sa lahat ng mga viewers. Sabi ni parang Junior Dal. After a year, the golden era, kuno, where the agency, the most powerful man in the land, is the DA Secretary, Department of Agriculture, and yet agricultural product smuggling and hoarding continue to happen. So, anon na. Para na rin yan, pare ko, yung binasa ko kaninang advertisement ko last year eh. Yun ang mga tanong natin eh. Ngayon walang pagbabago. The same. After 1 year, wala ko nakita ang pagbabago. Lumala pa yata. Diba? Lumala pa yata. Andre Yanga, good morning. I'm watching here sa Maryland, sabi ng kumpare natin. Thank you very much mga pare ko at saka mga mare ko. Yan ang ating mga pinag-uusapan mga kababayan. Sabi ko na nga ngayong mga panahon na ito, very important. Sabi na rin ito ng International Transparency. Transparency International, maging ang World Bank. Sabi nila, para malabanan ng korupsyon sa bansa, malabanan ng ganitong mga patraidor na mga hakbang na mga powers in the government. Kagaya nitong ginawa ni Duterte, sa akin, treason yan eh. Para sa akin yan ay kawalan ng respeto kay Bongbong Marcos. Sampal ng malakas sa mukha ni Bongbong Marcos.
Wala siyang diplomasya, walang kortesiya, walang paggalang sa nakaupong presidente. Walang nagbabawal sa kanya na pumunta ng China. Pero kung bibisita lamang, pero ganitong high level, ang usapan, yaan ay pagbastos, pagyurak, pag-apak sa kapangyarihan ng nakaupong presidente. Ano na ang gagawin mo, Mr. BBM? Makagagalaw ka ba? Malaking utang na loob mo riyan. Makagagalaw ba? Kaya ano ang sabi na lamang ng presidente? I hope former President Duterte will give me a feedback. Tanga ba yun? Pupunta roon na magbibigay sa iyo ng feedback ng katotohanan? Wala. Wala ka maasahan dyan, pare koy. Wala. Diyan ay sampal sa mukha mo ng harapan. Hindi lamang tagiliran, sampal sa mukha mo ng harapan yan. Yun ang ating mga nagaganap sa bagong Pilipinas, makakapit bahay. Kasama ba kayo riyan? Juan, Saturday Live! Saturday Live! Diyan naman sa atin sa Pinas, sabi ni BBM, hindi ako magko-cooperate sa ICC. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Walang kooperasyon daw, sabi ito ng BBM. Philippine President Ferdinand Marcos said on Friday, kahapon, his government will not cooperate with the International Criminal Court in its investigation into the thousands of killings committed during Rodrigo Duterte's war on drug. We will not cooperate. Yan mismo ang sabi ni Marcos. Marlene Alcaide, News Television 5, Manila. Tapos na lahat ng ating pag-uusap sa ICC. Sa bibig na mismo ni Pangulong Bongbong Marcos nanggaling, putol na ang ugnayan ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. We will not cooperate with them in any way, shape, or form. So we continue to defend the sovereignty of the Philippines. Patuloy raw na kukwestiyonin ng Pilipinas ang jurisdiksyon ng ICC sa pag-iimbestiga sa madugong drug war na nagdaang Duterte administration. They are talking about Filipinos. Their alleged crimes are here in the Philippines. The victims are Filipino. Bakit napupunta sa The Hague? Kasunod yan ang desisyon ng ICC Appeals Chamber na ibasura ang apela ng Pilipinas para itigil ng ICC prosecutor ang drug war investigation nito. Sa usapin naman kung papayagang makapasok ng Pilipinas sa mga investigador mula ICC, Department of Justice at Bureau of Immigration na raw ang bahala riyan. Sagot dyan ni Justice Secretary Boying Remulla, wala nang pag-uusapan kasi. Wala nang pag-uusapan. Tapos na tayo sa ICC, wala nang pag-uusapan. Finish. Maraming mga bansa na nangangailangan ng ICC. Hindi tayo yun. Pero ang pagmamatigas na ito, tiyak na makakaapekto raw sa kredibilidad ng Pilipinas pagdating sa usapin ng karapatang pantao ayon sa Human Rights Watch. Tingin namin, nilalagay ni Presidente Marcos sa alanganin yung imahe, yung kredibilidad ng bansa sa hindi niya pakikipagtulungan sa ICC. May epekto ito sa negosyo, ng pakikipagnegosyo ng Pilipinas. Ang ICC ay binubuo ng iba't ibang bansa kaya't umaasa ang human rights groups na pag-iisipang mabuti ni Pangulong Marcos ang tuluyang pagputol ng ugnayan dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5. Well, doon po sa mga hindi pa nakakaalam kasi, nung araw nung Martes, ang International Criminal Court ay nagpahayag na yung appeal, yung panawagan ng Pilipinas na ang Pilipinas na lamang ang mag-iimbestiga sa mga alleged criminalities na ito sa Operation Tukhang ni Duterte. Kaya lamang sabi ng International Court na binigyan na kayo ng pinakinggan na namin yung unang appeal ninyo Kaya lamang sa investigasyon namin, review ng inyong mga ginawa pagkatapos ng appeal na unang ginawa ng Pilipinas, napatunayan namin na wala namang kayong ginawa May cover up Isa lamang ang inyong tinutukan sa sandamakmak na mga kaso.
sa 7,000, 8,000 napatay ayon sa record ng PNP, sa record ng human rights 30,000 mahigit ang mga napatay, wala namang kayong ginawa. May cover up pa rin. Kaya sabi ng ICC noong Martes, itutuloy na namin ang investigasyon. At doon sa mga tao na mga masasangkot dito, mahigit 100 tao ang mga nasa listahan namin. Ang mga ebidensyang hawak namin, 180 pages, ay konsumido. Ang lahat ng mga nangyari diyan sa bansa na authenticated na mga tao na ito at masasandalan ang kanilang mga pahayag. Kaya sabi ng ICC, itutuloy namin kasama sa investigasyon namin at kung mapapatunayan, baka mabilanggo rin ng mga ito ang inyong Vice Presidente Sara Duterte, ang inyong senador na si Bongo, ang inyong senador na si Bato de la Rosa. Ang mga ito, si Bongo 70 times nabanggit, si de la Rosa 90 times na nabanggit ng mga witnesses, ng mga pahayag na ito, dokumentado. Kaya kailangang ituloy. Voice of America, ganito ang kanilang pananaw sa isyo. Photos killed during the Philippines' grisly war on drugs. So much more than numbers, real people with families in mourning. Leore Pasco lost 2 sons on the same day in May 2017, Juan Carlos and Crisanto. I cannot explain how painful, although it's already 6 years after they died, but still in my thinking, as if it's only yesterday that happened. Government data shows that about 6,200 people were killed in police operations tied to the drug war during former President Rodrigo Duterte's 6-year term, which ended last year. Some human rights groups, however, say the real death toll could be as high as 30,000, including executions by vigilantes who, according to activists, often work closely with police. I want them jailed I want them to suffer also what we, the families, suffer. On Tuesday, families gathered to watch the International Criminal Court announce that it was rejecting an appeal by the Philippines government to stop its investigation. The news these families and their supporters were hoping for. The stumbling blocks are being taken away, and it's now the start. It's now the start of going against the past administration for their crimes. But the current administration of Philippines President Ferdinand Marcos Jr. has made it clear it has no intention of cooperating with the ICC. And even if Duterte were convicted, it's not certain he would serve time in jail. But these families in Pasco insist they will keep up their fight. Well, the message of today is the message of hope for the families, but we still have to do more. United due to tragedy, refusing to back down. Dave Grunebaum for VOA News, Quezon City, Philippines. Thank you very much, Voice of America. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Tama ka riyan, paring Jundi. Sabi ni Jundi, he will not cooperate, referring to Bongbong Marcos, he will not cooperate with the ICC. Bakit? Baka mahukay pa ang mga nagawa ng Senior M. That is true. In fact, yun ang panakot ng kampo ni Duterte. Yun ang panakot ng kampo ni Duterte. Sabi ng kampo ni Duterte, BBM, nakaw, wag kang susuporta riyan. Tagilid ka. Baka mahukay pa yung mga human rights violations. Hindi lamang ni Gloria Macapagal-Arroyo, by the way, Gloria Macapagal-Arroyo may records din marami ng human rights violation. Hindi lamang siguro mahukay yung mga human rights violations ni Gloria Arroyo, kundi maging ni BBM Senior. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Naalala ko yung mga, eto stampede ito ha.
Pero stampede ito ng mga kasayahan. Stampede ng kasiyahan. Maganda ito eh. Ito nilahukan ng mga Pilipino sa Calgary, pare ko paring Jundi. Calgary, dito sa Canada. Etong Calgary kasi, meron silang tinatawag na Calgary Stampede. Ito'y sinimulan pa ito, let me see, 1912. In fact, ang original nito ay 1886 pa. Calgary Stampede, 1886 ang original nito. Ito doon sa lugar sa Calgary, ang main occupation ng mga nandirito nung araw ay mga magsasaka. So yung mga panahon ng kanilang pag-aani ay nagkakatuwaan itong mga ito. Parang dyan sa atin, di ba? Panahon ng anihan ng palay. Dyan sa Calgary nung araw, 1886, yung mga katuwaan na ito, nagkaroon ng parang informal na practice na. Yung mga pag-aani nila, nagkakatuwaan, lutuan dito, kasayahan, sayawan, etc., display ng kanilang mga produkto. And in 1912, si Guy Wydek, Guy Wydek, isa itong promoter, naisipan ito, gawin ko na lang formal kaya itong kasayahan na ito dyan sa Calgary. Instead na very informal, nagkakaipon-ipon pagkatapos ng anihan, ang ginawa nitong si Guy Wydek ay sinimulan nito ang festival. Tinawag niya ito na Calgary Stampede. Carnival, may mga chubibo, kung ano-anong mga katuwaan roon, may mga rodeo, alam naman ninyo yung mga rancho-rancho dito sa Amerika, sa Canada. So doon nagsimula, 1912. At noong 1919, talagang sinimulan nito ang isang magarbo. Nationwide na halos ang publicity nito noong 1919, ginawa niya itong Victory Stampede. Isinama na nito ang selebrasyon ng pagdiriwang ng mga sundalo na nakauwi pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig. At diyan nagsimula ang Calgary Stampede. Yung mga Pilipino natin doon ngayon sa kasalukuyan ay nakikisaya, nakikituwa. Malaki ang community ng mga Pilipino sa Calgary. Pakinggan natin si Kwai Evanyo ng TFC sa Calgary. Ibahagi sa atin ang mga kaganapan doon kasama ang pagdiriwang ng Calgary Stampede with a huge Filipino participation. Mahigit kumulang sa 1,400,000 katao ang dumalo sa taunang Calgary Stampede, ang sinasabing greatest outdoor show on earth. Sa kasaysayan ng Stampede, ito ang pangalawa sa pinakamaraming pumunta. Gaya ng nakaugalian, nagsimula ang buong pagdiriwang sa isang parada ng mga float sa downtown Calgary kung saan mahigit 300,000 ang nanood. Kitang-kita ang pangako ng Calgary Stampede na sumusuporta sa pangangailangan ng komunidad sa 10 araw na libre ang almusal na tampoka ang international cuisine gaya ng pagkaing Pilipino. Ang kauna-unahang Pinoy almusal sa Stampede ay ginanap noong 2016. Ngayong taon, 3 Pinoy almusal ang isinigawa na hindi lamang tampok ang mga pagkaing Pilipino, ngunit may mga kantahan at sayawan din. Sa kauna-unahang Summer Sarap all-day almusal na ginawa ng Seafood City at Pacificat Restaurant, ang mga dumalo ay nakakain ng mga sikat na pagkaing Pinoy gaya ng lechon at matatamis na kakanin. We have a saying in Seafood City, celebrating the goodness of the Filipino. So in Seafood City, we practice this one. It's amazing that the Filipino community are growing for the Calgary Stampede and Calgary in general. It's within my own family. My son-in-law is Filipino and my granddaughter is Filipino. So I want more and more growth and more opportunities to connect with the Filipino community for my whole family and our community. Si Magno Daria na lumipat sa Calgary noong 2010 galing sa Northwest Territories. We are getting involved in every event, which is
a very important role that we're expressing ourselves, our culture, and especially our contribution to Canada. Cuevano, ABS-CBN News, Calgary. Thank you very much. Maraming salamat. Hello sa inyo riyan, mga nandyan sa Calgary. Happy celebration dyan sa ating Calgary Stampede. Kay Ineng ang aking pamangkin dyan sa Mandaluyong nanunood, diba? Ang pamilya ng mga Gumbok. Normelinda Salvo Gumbok dyan sa Mandaluyong watching us today. Magaling. Magaling. Thank you, Ineng. Regards na lang sa aking gwapong utol, ha? At sa lahat ng aking mga pamangkin riyan sa Mandaluyong at sa kanilang mga pamilya. There you are. Sabi ni June Diaz, staged stampede. Real stampede, however, will result to casualties ang mga nasaktan. Okay? Okay ka, pare ko. Okay ka. Ngayon, doon sa in connection with this festival sa Calgary, nais ko lamang ipaalala sa inyo, lalo na sa iyo, pare ko, June Di Valencia. Gawa ng ikaw, nagbabakasyon dyan sa Australia, New South Wales, dyan sa Australia. Alam kong kaliwat kanan ng kainan dyan ngayon. Kaya paalaala lamang, alagaan natin ang mga kidneys natin. Yan ay pangatlong araw ko na, pangatlong Saturday ko na napaalala sa inyo. Yung mga pagkain ninyo medyo regulated at saka yung pag-inom ninyo ng mga, anong tawag niyan, mga vitamins, mga supplements na ito, vitamin B, at kung ano-ano pa. Yung mga supplementong mga gamot, paalaala po namin sa inyong mga kapitbahay, lalo na sa mga may edad. The next way to detox your kidneys is to take the right vitamins and supplements. Just as the lungs need oxygen, your kidneys require proper vitamins and nutrients as well in order to keep them functioning properly. One example that we should mention is vitamin B6. Studies found that this vitamin reduces calcium oxalate, which ultimately reduces the risk of developing kidney stones. And another one that you should know about is angiographis. Studies suggest that this herb contains properties that can be beneficial in reducing the toxic effects that occur from alcohol consumption. More research is needed in this area, but preliminary findings are promising. Some other vitamins and supplements that offer kidney benefits include alpha lipoic acid, moringa, N-acetylcysteine, resveratrol, probiotics, and even vitamin D. To be safe, it's always best to check with your doctor before adding any new supplements to your regimen because they will know more about your individual condition. Yan, vitamin B. Vitamin B at saka andrographis. Sabi yan ng ating doktor, para mapangalagaan ang inyong mga kidneys. Huwag ninyong iiwanan yan, lalo na kung kayo lalong ikangay nagtatampisaw sa sarap ng mga makakain. Marami riyan ng mga toxic, nililinis ng kidney. Kailangan ng tulong din ng kidney na lalo itong mapangalagaan. Especially kung kayo'y mahilig sa mga, anong tawag niyan, artificial sweeteners. Ineng, Normelinda Gumbok. Another simple method to consider is to avoid artificial sweeteners. You may have already adjusted your diet to swap out processed sugar for artificial sweeteners as a way to be healthy and consume fewer calories. This makes sense, right? Consuming less calories should equate to weight loss. Unfortunately, studies found that the opposite seems to be true. Artificial sweeteners actually negatively affect our taste buds, which stimulates an increased appetite and causes overeating to occur. This contributes to weight gain, which increases the risk of a stroke, hypertension, and cardiovascular disease. And to top it all off, unfortunately, this also results in an increased risk of type 2 diabetes and kidney disease as well. The most common culprits include sucralose, which is found in Splenda, saccharin, which is found in Sweet and Low, and aspartame, which is found in Equal.
Instead, you can opt for natural sweeteners such as honey, maple syrup, and agave nectar. Just be sure to do so in moderation. Dapat lang, moderation mga kapitbahay. Ugnayan, pakinggan! Yan ang ating ipinaabot sa ating mga kababayan, especially kung tayo po ay hindi naman masyadong kabataan, ano ha? Magpakaligaya na lamang tayo, especially kung kayo po ay nagbabalak na dumalaw dyan sa Kabikulan sa Naga, gawa ng September, kapistahan sa Naga. Sa Setyembre 12 ay nandoon si Engelbert Humperdinck. Mantakan mo yan. Paborito namin ni Mrs. ito eh. Ineng! Normelinda Gumbok. Baka gusto mong umuwi ng Naga. Oh. Engelbert Humperdinck, nandoon siya Setyembre 12, alas 7 ng gabi sa Jesse Robredo Coliseum. Yan ay sa araw ng kapistahan ng Our Lady of Peñafrancia dyan sa Naga City. Yes, report! Kahit mo na eh. September 12, Engelbert Humperdinck. Pasyalan ninyo dyan sa Naga City. Kung kayo nandirito sa Bayonne, mga kapitbahay, kayo nandirito sa New Jersey, meron tayo ritong social dancing sa Bayonne mamayang gabi. Mamaya na pala ito eh. Mamayang gabi, alas 7 hanggang alas 12, kailangan lamang magpareserba kayo kung nais ninyong makadalo sabagat meron itong snacks, merong juice, all-night dancing. Tawagan lamang ang telepono 201-538-0608. Ulitin natin. 201-538-0608. Social dancing sa Bayonne, New Jersey. Yan ay mamayang alas 7 ng gabi. Tawagan muna ninyo kay RSVP ang kailangan eh. RSVP. So tawagan na muna ninyo kung nais ninyo mapasama riyan bago tayo maghula-hula. Diyan sa Bayonne. I'm just calling. Happy wedding anniversary sa aming anak. Ngayong araw na ito ang kanilang pagdiriwang. Anthony Fiorello Alain. At ang kanyang may bahay, Evelyn Espejo Salvo. Happy anniversary, big boy. Happy anniversary, Eve. How I miss you. Haba na, no, ha? Good. Congratulations. At saka yung mga apo namin riyan, Ethan and Camilla. Congratulations sa inyong mga bata. Mga babies. Thank you very much sa katuwaang idinudulot sa atin. Love and best wishes from the whole family. Hey, happy birthday. Happy birthday sa mga may kaarawan sa nakalipas na July 19. Araw ng Miyerkules, Patrick Dean Nagel Delioza. Jess Mato Jr., Frank Escario, Duday Co Azucena, May Salvo Azucena, and ang pare natin, Ernesto Ganghe. Very especially ang kumpadre namin, inaanak niya ang aming middle girl, si Maxwell. Ang ninong nito, birthday niya noong Miyerkules. Samuel Gabot, Sammy Asentado Gabot. Kasama ko dati sa DCXL. At sa Webes naman itong nakalipas, Leslie Ares, Joe Marie Gandel, Baby Aguilar, Alejandro Yanggel, Christine Galang, at ang aking kaibigang Matalik. Arang kapatid ko na rin ito. Kasama ko sa Tiger Civic Group,
Dr. Dante Torres. Happy birthday last July 20. Your own way. Oh, And then kahapon Friday, Danilo Salvo Arpon, Edeline Salvo Nahera. Mga celebrants kahapon Friday. since you left, this house ain't a home. Hey, happy birthday. At sa araw na ito, araw ng Sabado, mga kapitbahay, mga may kaarawan, a cappella Pep Salvo, M. Constante, Jose Salvo Julieta de los Reyes, Tessie Bunayog Lomongo, D. Fernandez, Chris Buenaventura, ang kaibigan natin dito sa New Jersey. Alang iba kundi si Nelsie Parado. Hi Nelsie, happy birthday today. May you have a lot of more beautiful birthdays to come. And then bukas naman Sunday, si Swain Cosa, Romel Talagtag, and then anniversary ng OKFM dyan sa Bicol, Prima Kotako, Loraline Moral, at saka si Maricoy, Debs Cabrera. Happy birthday tomorrow, Sunday. And then sa Lunes naman, marami-rami itong mga birthday celebrants natin. Rafael Amador, Maricoy, happy birthday on Monday. Nesita Racelis. Ang may bahay ni paring Greg dito sa Jersey City. Nesita Racelis. Happy birthday on Monday. Nessie May Salvo, Antonio Moralde, Mark Quejano. Kaya si Ineng nakikinig. Si Cesar nga pala, Cesar Gumbok. Ang asawa ni Ineng, Normelinda Salvo Gumbok. Ang asawa niya, si Cesar Gumbok, ay birthday on Monday, July 24. Thank you very much, Sunny. Happy birthday, Cesar Gumbok. And then Avelino Galeano Salvo, Eric Fernandez, Nicole Aria, Rebecca De Leon Ambrosio, Jeric Abraham, Laurel Edtan Alfon, Romulo Macalintal. Hello, sir. Happy birthday on Monday. Sarah Shen, Joey Villanueva, sir. Happy birthday rin. At saka ang kasama ko sa Toastmasters International, Dilip Abayazekara. Dilip Abayazekara, birthday niya nila sa Monday. And then sa Martes naman, Felix Ares, Mercy Asubol, Patricia Salvo Movilia, Perla Guzman Naken, ML Arandia, Elise Salvo, Josefino Curioso. Parikoy, Pinoy! Ito'y classmate namin ni Mrs. sa high school Josefino Curioso, Parikoy. Uugod-ugod na rin ang aking pare, pero birthday niya sa araw ng Martes. Josefino Curioso, Perla de Guzman, Pal Dunita, and Joan Galeanos. Sila ang mga birthday celebrants natin, mga kapitbahay. Sa lahat sa kanila, wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. thank you very much. Maraming salamat. Ano ito? Sabi ni, sandali, ha? Sandali, ha? Ito, dito ko simulan. Si paring Jundi, gising na gising Iba pala dito, meaning dyan sa Australia. One serving is actually good for poor people. Hindi ako payag dyan. Yaan lang basic consumption ko ang itinitira ko. And that is it. Sinungaling. Sinungaling ka. Sinungaling ka, pare ko. Bro, hindi pwede ang release me song ni Engelbert kay Madam G. Hindi, pero paborito ko yan, pare ko
Kinakanta ko yan eh. Sabi ni Normelinda Gumbok, "Hi Tio, ikaw na lang ang umuwi kasi miss ka na namin. Lalo na si Papa, baka hindi ka na kilala. Umuwi na kayo." My warmest regards to the family. Paki-extend kay Sunny ha. Ineng, happy birthday na lamang sa kanya. Nabati ko na. At saka matawagan ko na itong sina Armenia. Matawagan natin si Armenia para mapadalhan kayo riyan ng cake. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Magpinsan itong dalawa eh. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, pare ko. June D.T. Valencia, maraming salamat sa endorsement. Ang Armenia's ay nasa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Ito'y katapat lamang ng Mini-Stop. Nasa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR. Nasa Diamond Subdivision, Macato Highway, Balibago, Angeles City. Ito naman ay nasa tapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles, katabi ng Metro Bank, at naandyan sa Bulacan, Malolos City, Bulacan. Ngayon, meron hong mga pagbabago sa mga places nila. Yung mga original na nabanggit ko, mga katabi na lamang ang kanilang naakupahan. Gawa ng expanded yung kanilang mga sangay. Gawa ng meron na silang mga sit-ins. Pwede kayong magkape, pwede kayong hot or cold coffee, o kaya mga drinks, plus cakes, breads, or pastries diyan sa Armenia's. Etong si Ineng, Normelinda Gumbok at saka si Armenia's ay magpinsan ito. Si Armenia's ay anak ng aking kapatid, si Kuya Edsel, ay kuya nanonood siya lagi eh. At saka si Normelinda naman, anak ng aming kapatid na second to the eldest, si Kuya Nick. Kaya sabi ni Ineng, baka hindi ako makilala gawa ng 98 na si Kuya. 98 na. Kung magkakaminsan ay makakalimutan na itong aking kapatid eh. But anyway, uwi tayo riyan. Don't worry, Ineng. At saka yung mga nandito sa YouTube, si Sugar Mom at saka Z-Mixed Videos. Sugar Mom at saka si Z-Mixed Videos, nanonood sila, I think, mga tiga Japan ang ating mga kaagapay na ito eh. At saka si Rosana Narume, sabi niya, good morning na lamang Furel. At saka kay Super Mom Z. Kay Super Mom Z, good morning na lamang daw. Sabi ni Rosana Narume, diyan sa Japan. Okay, nagkumustahan na sila. Ano ito? Nagkumustahan na, mga kaibigan natin dyan. Okay, kumusta na lamang kayo riyan, ano ha? Kayong lahat na mga naandyan sa Japan, I love you. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Diyan sa Riyadh, maalala ko lamang bago natin makaligtaan. Diyan sa Riyadh, yung mga miyembro po na nabanggit ko kanina, sinasaluduhan natin, especially yung kanilang presidente, Sokri Makabantog.
merong samahan riyan ng mga Pilipino natin, yung Fraternal Organization of Riyadh, Saudi Arabia. Sila ay naglunsad ng anong tawag niyan, street clean up operation. Street cleanup operation diyan sa Riyadh. Ito'y unang-unang pagkakataon na nagawa roon at ito naman ay sinaluduhan, pinalakpakan ng mga nasa pamahalaang lokal ng Riyadh sapagat ito ay makabago na ginagawa ng pinakang malaking community ng mga Pilipino diyan sa Riyadh. Lyndon Abalye. Pakinggan natin ang kaibigan natin from Riyadh. Alas 5 pa lang ng umaga, nagtipon-tipon na ang mga miyembro ng Patrol Orders of Eagles Riyadh para sa cleanup drive project. Isinagawa ito sa Sulimania area kung saan maraming mga Pinoy ang nanirahan. Ang isa po sa layunin ng Eagles ay community service, brotherhood, at saka unity. Ang kasalukuyan nagaganap po ay isang requirements bago maging ganap na kuya. Ang ginagawa po nila ay community service, maglinis sa publiko, sir. Tuloy po dito sa along Sulimania, andito po yung mga halos mga Filipino community. So marami po talaga rito mga kalat. Kaya dito po namin naisipan na mag-conduct ng cleanup drive. Hinikayat din nila ang ibang mga kababayan na sumali at makiisa sa kanilang adhikain. Law-abiding citizen, financial capable, at saka siyempre may permanent trabaho. Sa aming mga kababayan, kung gusto niyo po sumali sa amin, bukas po ang Riyadh Central Region, lalo na yung club namin na Riyadh Elite Clubs, para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Di nagdalawang isip, sumali sa grupong ito si Jobs Manahan. Natutuwa siya na nakasama siya sa makabuluhang event na ito. Sobrang proud kasi alam kong may ginagawa kaming positive sa community at pinapakita natin na as Pilipino na ginagalang natin yung bansa na pinagtatrabahuan natin. Diin pa niya, ang clean-up drive ay bilang pasasalamat sa Saudi Arabia na nagsisilbing pangalawang tahanan sa higit 700,000 mga Pinoy. Para sa TFC News, Lyndon Gamil Abali, ABS-CBN News, Riyadh, Saudi Arabia. Thank you very much. At saka saludo sa inyo lahat riyan, sa kayong mga nandyan sa Riyadh, ay salute. Magaling, magaling. Naalala ko to yung aming grupo nung araw Tiger Civic Action Group. Umaalalay kami sa mga cleanup, umaalalay kami sa mga traffic problems sa Metro Manila, maging yung sumvac nung araw summer vacation. May operation kami lagi nung araw papunta ng Pangasinan, papunta ng Ilocos, para yung mga stranded na mga bakasyonista, nasiraan ng mga kotse, nasiraan ng mga sasakyan, tinutulungan namin yan nung araw Tiger Civic Action Group. At saka tumutulong kami sa daloy ng trapiko sa Metro Manila. Anong tawag yan? Malapit na palapit ako nung araw ay Ernesto Maricela. Colonel Maristela, siya ang pinuno nung araw ng CHPG sa National Capital Region. Kaya deputized yung grupo ko, yung Tiger Civic, para magmando ng trapiko at magbigay ng ticket sa mga violators. Noong araw yan, mga 1970s, hanggang ako'y umalis ng Pilipinas. Yun ang Tiger Civic Action Group. Sabi nga pala ni paring Junior Dal, sa zona ni BBM, puro buladas lamang ang sasabihin nito. Ilocano nga, salawsaw ka pero bugok ang Okay, hindi ko na binasa ng buo Paring Junior Dal. Yung na. Paring Raul Villanada, hello na lamang pare ko. Sabi ni Raul, ba ngayon ko lang pare nakita ang pangalan mo Kung kailan ako malapit na. Sabi ni Raul Villanada, hello sa community natin. At kay Furel, na late po. Uulitin ko sa replay na lamang.
Oh, aba, nagkawang-gawa pala kasi. I help my neighbor sa kanilang time of trouble. Ah, parang kanta, ano ha? Oh, I help my neighbor in their time of trouble. Sabi ni pare ko, Raul Villanada pare ko. Magaling yan. I love it. Ganyan talaga. Ganyan talaga. Sabi ni Ineng, Tio, I'm watching naman always Maski na yung mga delayed telecast mo dito sa Otube. Anong Otube? Sa YouTube. Oh, sa YouTube pala. Maganda ang quality natin sa YouTube, di ba, Ineng? Mas maganda ang quality. I don't know dito sa Facebook kung bakit parang distorted ang tunog dito Pero sa YouTube, maganda ang quality roon Sabi tuloy ni Rosana Narumi, love, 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 love. Nandoon siya nanonood sa YouTube. Sabi ni Ate Nens, blessed Sunday everyone na lamang daw, sabi ni Ate Nen ko. And to the man, mamaya ko na babasahin to pare ko Malayo pa. Good morning na lamang pati, sabi ni Jess Sanorho. Kumpare namin tunay ito Inaanak nito ang aming panganay bang babae ang yes, I think. Si Lidwin. Parang Jess Sanorho. Kumusta na lamang pati at Mading Hilda at saka sa FSL regular watchers and listeners. More power to your program. Sabi ng kumpare natin, parang Jess Sanorho. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Parang Jess, naalaala ko tuloy, parang Junde. Anong tawag niyan? Yung mga kasama pa natin din mga kaedad ko. Parang Raul. At saka June, pare ko mga makaedad ko. Naalala ko tuloy, yumauna yung partner natin Tony Bennett, legendary American singer. Yumauna ito sa edad na 96. Magaling. I Left My Heart in San Francisco at saka napakaraming iba pa. Mga pinasikat nitong mga awitin. Well, ito namatay dahil sa old age at saka kasama na riyan yung dinadala niyang mga anong tawag niyan, side effects ng kanyang pinakang sakit. Magaling. Ito kasing pantay kung hindi man mas nakayayabang, nakalalamang kay Frank Sinatra. Tony Bennett. Ang magaling nito kasi maging nung ito'y matanda na, several years back, 5 years ago, 5 years ago, 7, 8 years ago, ang ginawa nito, nakipag-tandem ito sa mga sikat na mga modern day singers natin. Kagaya kay Lady Gaga, kay Paul McCartney. Sino pa yung mga iba pang mga kasama niya? Kaduet, Aretha Franklin. Yung mga magagaling na mga singers ngayon. Kaya na-maintain ito ang kanyang magaganda at mga super good na mga awitin kasama na ang pagmantini ng kanyang personality. Magaling. Yan si Tony Bennett. Juan, Saturday Live. At saka hindi lamang yan, yung mga nababanggit ko lamang ditong mga inspiring acts and deeds. Kagaya halimbawa dyan sa Taiwan, nakita nila yung pakikipagdigma ng Ukraine sa Russia na very effective yung drone. Punta kayo mo, superpower ang Russia. Pero pinadadapa ito ng Ukraine dahilan sa kanilang technique, the application of modern warfare from civilian commercial equipment kagaya ng drone. Kaya sabi ng Taiwan, maganda pala yung nakita natin. Sabi ng Taiwan, on the agenda,
How was Ukraine in its war with Russia successfully offsetting the advantages of the most modern, powerful foe? Sabi ng rekomendasyon ni President Tsai Ing-wen, gamitan natin ang Taiwan ng mga makabagong mga natutuhan natin sa gera sa Ukraine. Kaya ngayon, si President Tsai Ing-wen, sa kanyang 77-page na briefing, sabi niya kailangan ay imoderno ang military ng Taiwan with the inclusion of the use of variety of drones sa kanilang military hardware. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang kanilang target, 3,500 drones sa katapusan o kaya mid-year of next year. Yan ay sa kalagitnaan ng 2024, 3,500 drones na makabago of all sizes and classes. Makita nila sa Ukraine yung pinakang huli, yung tulay ng Ukraine, binanata ng naval drone ng Ukraine, tibag yung tulay. Kaya naman yung Russia ay bumabanat ngayon sa ika-4 na araw na tuloy-tuloy. Ang ginagawa ng Russia ngayon, walang habas, walang kontrol, walang habas na pambobomba sa iba't ibang panig ng Ukraine. Russia attacked Ukrainian food export facilities for a 4th day in a row on Friday and practiced seizing ships in the Black Sea. Emergencies Ministry photos of the aftermath show fires burning and crumpled buildings that look to be storehouses. The strikes follow a vow by Kiev to defy Russia's naval blockade on its grain export ports, after Moscow's withdrawal from a UN-brokered Safe Sea Corridor agreement earlier in the week. Western leaders believe this escalation is part of an attempt by Russia to evade and loosen sanctions over its invasion of Ukraine by threatening a global food crisis. Moscow claims the attacks are revenge for a Ukrainian strike on a Russian-built bridge to Crimea, the peninsula illegally annexed by Moscow in 2014. Meanwhile, Russia's Defense Ministry's Black Sea Fleet practiced firing rockets at, quote, floating targets and apprehending ships. As part of a two-vessel strike unit in the Black Sea, we performed drills of a missile strike against a simulated enemy. The combat drill deployed a cruise missile. The strike was successful. The simulated enemy was destroyed. Russia said it would deem all ships heading for Ukrainian waters to be potentially carrying weapons from Thursday. Washington believes this means they might attack civilian shipping. The attacks and perceived threat to shipping drove up prices of benchmark Chicago wheat futures towards their biggest weekly gains since the invasion, and traders are also worried about supply. Escalations continued elsewhere too on Friday. A Polish broadcaster reported that a military reconnaissance drone of unspecified origins crashed near a base in the southwest of the country earlier this week. NATO member Poland has been reinforcing its border with Belarus. Those living in villages near Poland's border with Belarus said they were fearful, having heard military exercises the day before. Thank you. Nagbabala nga pala si Vladimir Putin sa Ukraine at saka sa Poland, huwag ninyong gagalawin ang Belarus. Sabi ni Putin kanina. Sabi ni paring Raul Villanada, RIP na lang kay paring Tony Bennett. Tony Benetto. Antonio Benito. There you are. Paring Raul Villanada, pare ko, thank you. Maraming salamat. Zuckerberg. Sabi ni June de Valencia, please make the video streamline in Facebook a little bit clearer. Thanks. Sabi ni paring June de Bennett is a U.S. Mafia-supported balladeer and singer. Ang kumpirmado ko riyan si paring Frank Sinatra. Oo. Now, eto pong gulo sa Ukraine at saka Russia, binobomba ng Russia ngayon yung mga warehouses, yung mga refineries, etc., bodega
ng mga grains for export ng Ukraine. Now, etong Romania, sabi nila Romanian Constanta Port. Ito ang alternative route ng Ukraine grain from Russia ay nagbibigay ng offer. Ito'y nag-open, nagbubukas ng kanilang mga palad para magamit ng Ukraine sa kanilang eksportasyon ng kanilang mga trigo at iba pang mga grain products na supply para sa buong daigdig. Yaan ay ang bansa ng Romania. Constanta. Ito ang pinakang mga malaking alternative shipping route ng mga grains na galing sa Ukraine. Nagbabala rin itong ating pamunuan ng CIA, Central Intelligence Agency, dito sa Amerika. Nagawa nitong ofensiba na ginagawa ng Ukraine at ang mga intensification ng pambubomba ng Russia sa Ukraine, ang CIA dito sa Amerika ay nagbigay ng babala na maaaring ang Russia ay lalo pang palawakin ang mga targets nito, lalo na yung mga grain facilities sa loob at labas ng Ukraine. Si Adam Hodge, White House National Security Council spokesman, nagsabi na ang ilang mga opisyal ng pamahalaan ay nakakuha ng ilang mga intelligence reports na baka lalong maging intensified ang pambubomba ng Russia. Well, of course, sinisimula na sa mga warehouses ng grains o kaya mga butil na ini-exporta ng Ukraine sa daigdig. Isa sa mga main exported products ng Ukraine. This is part of a coordinated kind of messaging campaign that we have heard from U.S. officials in recent days, really warning that the Russians might step up their attacks on civilian ships in the Black Sea ever since, of course, Russia pulled out of this Black Sea grain deal, which, of course, allowed for the safe passage of ships in the Black Sea so that these ships could actually get grain out of the Ukrainian ports. Well, now we're hearing from the CIA director that they have intelligence that Russia may be preparing to attack these ships in the Black Sea and trying to frame the Ukrainians for it. In other words, it would be a false flag operation, something that the United States and Western allies have actually repeatedly accused Russia of planning in various ways to try to frame the Ukrainians for various attacks throughout the country to try to make it seem as though they are the aggressors. Here's what Bill Burns said at the Aspen Security Forum last night. We see some very concerning signs of the Russians considering the kind of false flag operations that, we highlighted in the run-up to the war as well. In other words, looking at ways in which, they might make attacks against shipping in the Black Sea and then blaming it or trying to blame it on the Ukrainians. Now, as you mentioned, Kate, Russia's ambassador to the U.S. has called this a, quote, pure fabrication, but the Russians have warned the Ukrainians that any ship passing through the Black Sea will be assumed to be carrying military cargo. And the Ukrainians have said as well that they could target Russian ships. So obviously things really heating up here in the Black Sea ever since that deal fell apart, Kate. Thank you. Maraming salamat. Good morning. Ay Maring Leonor Kurata dyan sa Japan. Ang oras ngayon dyan ay alas 12, alauna 48 na, di ba? Alauna 48 na ang oras dyan sa Japan. Nagising ng hating gabi si Maring Leonor Kurata. And Jerry Conto Parekoy, still with us today, kasama, kaagapay pa rin natin. Sabi ni Tony Antonio Ojero, nandiyan pala pare ko Sabi niya, good day, Furel. Sorry, nakatulog ako. It's okay. Nandiyan naman ang programa natin. Pwede nating i-play back ito anytime. Nakatulog ako, but as always, habol pa rin sa delayed informative program ninyo. Then I will do sharing process. Thank you, Tony. Maraming salamat. Nakikita ko yan. Salamat pa rin, Ton, ha? Thank you. Regards na lamang daw at saka ingat sa lahat.
Sabi ni paring Antonio Ahero. Okay. Oh, by the way, nabanggit ko lamang itong Russia at saka Ukraine. Dito sa amin, paring Jundi, alam kong lagi kang nakatutok dito eh. Dito sa amin, mainit ang issue rito, yung mga pagbubunyag ng dalawang mga IRS executives sa cover-up na ginagawa ng federal government sa kaso ng panunuhol o pananaga ng pamilya ng mga Bidens headed by President Joe Biden at yung kanyang anak na si Hunter Biden. May kaugnayan ito sa mga Iran deal, may kaugnayan ito sa mga kaso ng investigasyon dito sa amin sa Amerika, mga political investigations involving Trump at involving Joe Biden. Ang masaklap nito, I don't know kung diyan sa Pinas nababasa ninyo wala kayong mabasa rito sa mga matitinding mga exposés na ito ng dalawang mga executives, investigators ng IRS, Internal Revenue Service, na sumusuyod ng mga buwis namin dito sa Amerika. Sabi nga noong abogado nung bagong salta ko rito sa Amerika, sabi niya, Fiorello, American ito Fiorello, number one advice to you since you're a newcomer in America, do not cheat Uncle Sam. That will be the greatest crime you will commit in America. Cheating Uncle Sam. Meaning buwis. Magbayad ng tama sa buwis. Ngayon, ito pong si Joe Biden at saka ang kanyang anak si Hunter Biden sa mga aligasyon na documented nitong mga IRS whistleblowers, isinasangkot ito sa iba't ibang uri ng mga panunuhol at pananaga, mga transactions ng mga foreigners dito sa Amerika. Wala kayong mababasa riyan. Ang mababasa ninyo sa CBS News, NBC News, sa Reuters, NBC, ABC, lahat na. CNN lalong-lalo na. Ang lahat na mga bababasa nyo riyan ay ang mga progreso ng mga ginagawa laban kay Donald Trump. Pero wala kayong mababasa dito sa mga performances ni Joe Biden. Approval rating nito sa kasalukuyan ay 34% na lamang. Ang approval rating nito, approval ay 62%. Ang disapproval ay 62%. Ayaw kay Joe Biden. Ang approval, 34%. Bakit? Sapagat, napapabayaan ni Joe ang aming mga iba't ibang sangay ng ekonomiya ng bansa. Pandemic recovery, for example, ayon sa 35%, worse, masama, grabe ang dinaranas ng mga Amerikano sa recovery period na isinasagawa ng kasalukuyang gobyerno. 30% lamang dito ang sumasang-ayon sa ginagawa ni Joe Biden. Inflation ng bansa. Disapproval ni Joe Biden, 62%. 62%. Ito ang kasalukuyang rating ni Joe Biden sa handling nito sa inflation. Presyo ng mga pangunahing mga bilihin namin sa kasalukuyan. Ito, by the way, survey ito nito lamang na July 10 to 17. 1 week na survey ng Monmouth University. Sa mga earnings naman ng mga kababayan natin dito sa Amerika, bumagsak ang weekly sahod ng mga mamamayan ng 4.5%. 4.5% ang ibinaba ng sahod ng mga manggagawa
sa kasalukuyan dito sa Amerika. Sa ilalim ng pamamahala ni Joe Biden ang inflation namin sa kasalukuyan, the last 26 months under Joe Biden, tumaas ng 16% ang taas ng presyo ng mga pangunahing mga bilihin. Groceries 19.5%, mga gasolina 33% to 42%, ang mga kotse, pagbili ng mga lumang kotse 35%, ang ticket ng eroplano 42% ang itinaas sa ilalim ng pamamahala ni Joe Biden. Yaan ang kalagayan namin dito ni paring Jason Orho. Kaya sabi ni paring Jess, ang susunod naming presidente rito ay Republican na uli. Sabi ni paring Jason Orho, Biden is sucks. Sabi ni paring Jason Orho. De Vera Mondala Leo de Lope, good morning, Fiorel. Thank you, pare Koy. Maraming salamat. Para itong, paring Jess, para itong yung nangyayari ngayon dyan sa United Kingdom, sa Britain, nagkaroon ng kanilang tinatawag na by-elections dyan sa Britain itong nakalipas na ilang araw. At yung mga control na nasa sa ilalim ng partido nitong si, ano bang pangalan nitong president o kaya Rishi Sunak. Naupo ito simula noong Oktubre of 2022 hanggang ngayon nang magbitaw sa tungkulin si Boris. Nakalimutan ko ng pangalan Nung umalis ito, ang pumalit sa kanya ay si Rishi Sunak. Now, itong kalilipas lamang na by-elections. Doon kasi sa Britain, iba ang uri ng eleksyon doon Doon, kung sino ang majority party, doon pumipili ng prime minister. Kaya itong si Rishi ay siyang naupo sabagat yung kanyang ruling party ang marami. Ngayon, sa eleksyon na nakalipas lamang nitong ilang araw, nakaltasan siya ng 2. So nakanganib ang kanyang partido na maging sekundaryo na lamang. At siya ay maaaring matanggal sa kanyang pagiging prime minister. Meron tayong report from London. Okay, let's get to UK politics first of all, because the just concluded by-elections in the UK have delivered a major blow to the ruling Conservative Party. It's been able to retain only one of their 3 seats, which went for a by-election, and that too with a narrow margin. Well, let's go through the details now, because the Tories closely avoided a big embarrassment, though, but a grim forecast of what might happen in general elections got highlighted. So, the by-elections, they were held on 3 seats in the House of Commons. They were left vacant after resignations by Conservative leaders, including from the former Prime Minister, Boris Johnson himself. Now, the Tories, they suffered setbacks in 2 of these seats. Labour Party, they won the Northern England seat of Selby and Ainsty by roughly 4,000 votes. The second loss came in the southwestern England seat of Somerton and Frome, where Liberal Democrats defeated it by over 10,000 votes. We'll note that the Tories were expected to lose in all 3 seats, but did manage to keep the West London seat of Uxbridge and South Ruislip. Now, this seat was earlier represented by Boris Johnson, but still there is not much to cheer, as Tuckwell secured a win by a margin of less than 500 votes. Well, the results, they do signify a major downturn in support for the Conservatives under Rishi Sunak's leadership. In 2019, the party won these seats by a broad margin of 20,000 votes, but now has lost 2 of them with a vast majority. Now, these results also indicate how vulnerable the party is ahead of the general elections. Yan ang report galing sa London. Doon sa mga hindi masyadong nakakaalam kung paano ang proseso ng eleksyon doon ng Prime Minister,
Dadalawa lamang ang partido po riyan sa United Kingdom. Yung Labour at saka Democrats. Ngayon, dito sa dalawang partido na ito, sa mga eleksyon every 5 years, yung mga kinatawan nila sa kanilang mga distrito ang hinahalal. At yung mga ito, kung sinong pinakang marami sa parlamento nila, kung sino sa Commons, House of Commons ang tawag nila kung sinong pinakang marami sa partido, either of the two, yun ang mamimili ng kanilang punong ministro. Kaya ang napili riyan si Rishi Sunak. Sunak bang apelyido? Yeah, Sunak. Ngayon, itong nakalipas na tinatawag nilang by-elections, ang by-elections naman ginagawa kapag merong vacancy. Kung may vacancy sa House of Commons, yung mga pwesto may 3 ang nawala riyan, 3 or 4, I think, 4 o 3. Kasama na yung pwestong iniwanan ni Boris Johnson. Nagkaroon ng halalan, itong ang tinatawag nilang by-elections na ito. At dito nakikita na mayroong trending sa paghina ng majority party ni Sunak. Kaya sabi nga nitong mga commentators, medyo nayayanig, medyo delikado ang kinatatayuan. Buti na lamang nanonood sa atin si Estella Smith. Hi Estella, happy watching diyan sa YouTube. Ang ating bagong kasama riyan, Estella. Tama ba? No, tama. Malayo kasi. Estella Smith. Nanonood sa atin dyan sa YouTube. And then paring Rodmon, okay lang ang cocaine sa White House ni Joe Biden. Tama ka riyan pare ko. Alam mo, marami mga commentaries na nagsasabi, ikaw na pumasok ka dyan sa White House na meron kang kahit na anong bagay na bawal dyan sa White House, hindi ka makalulusot sa security. Yan ang pinakang matinding security conscious places of all sa Amerika, ang White House. Pero ngayon, wala. Sabi ng security ng White House, wala, hindi namin alam kung kanino yun Paano napunta roon Whitewash, pare ko Kagaya ng iniimbestigahan ngayon na mag-ama na Joe Biden at saka Hunter Biden. Wala kayong makita sa mga periodiko. Wala. Sa mga mainstream media, wala. Ang kanilang focus ngayon, ang mga nahuhukalkal na mga imaginary, most of them, na mga kaso labang kay Donald Trump. Wala tayong pinapanigan, ha? Ako'y nanduroon lamang ako sa katotohanan Nasa katotohanan lamang tayo, pare kong Jason Oro. In addition, Biden ay protector of China. Natuto na kay Digong. Sabi ni paring Jess Sanorho. Aha. Alam mo, binabantayan ko ng maigi etong testimonya na ito ng dalawang mga IRS executive or agents, sina Joseph Seigler at saka ang supervisor nito, Gary Shapley. Talagang detalyado. Pinagpupuyatan kung panoorin itong mga ito Gawa ng ito ay wala sa mga pahayagan natin. Mga cover-ups, mga reductions, mga protectionisms, mga party addictions, maging na mga nasa judiciary. Yun ang masaklap kapag ganyan na ang mga nangyayari. Kaya binabantayan natin yan Gawa ng yung Hunter Biden IRS whistleblower hearings. Wala. Hindi napapakinggan, hindi napapanood. Makita na lamang ninyo ito sa mga vloggers dyan sa YouTube. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Dyan sa atin, meron tayo dyan na second regular session na.
By Monday ay sisimula na ang kanilang mga hearings, maging kakapaki-pakinabang. Kapaki-pakinabang. Kaya ang Senado natin sa hinaharap. Walang mangyayaring rigodon o pagpapalit sa liderato ng Senado at Committee Chairmanship sa pagbubukas ng second regular session ng Senado sa Lunes. Ayon kay Senador Cynthia Villar, tumigil na ang mga alingas-ngas sa isyu ng umano'y rigodon. Hindi siguro. Wala naman ako nadidinig. Unless hindi ko nadidinig. Pero mahirap din ang change of leadership. Mauubos na naman ang oras natin sa pagbabago. Ang dami natin dapat gawin, di ba? So, we make good use of our time. Sabi ni Villar, wala sang reklamo at kontento na siya sa liderato ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Ako naman wala akong complain. Hindi ako makomplain na tao tanungin nyo na lang yung iba, hindi ako. Nauna nang sinabi ni Zubiri na nakadepende sa kanyang mga kapwa senador kung mananatili pa siya sa pwesto. Samantala, hindi na oobligahing sumailalim sa antigen test at hindi na rin mandatory ang pagsusuot ng face mask sa mga senador, empleyado at mga bisita ng Senado sa Lunes. Ayon kay Zubiri, aalisin na ang mga dating ipinatutupad na health protocol at mga paghihigpit na ipinatupad dahil na rin sa COVID-19. Sa plenary hall, inalis na rin ang mga markers at mga acrylic barrier na inilagay sa bawat pagitan ng mga lemesa ng mga mambabatas bilang pagpapatupad yan ng social distancing. Pero payo ni Zubiri, kung may lagnat at masama ang pakiramdam, huwag nang magtungo sa Senado para hindi na makahawa. Ipinagbabawal naman ang virtual o online na pagdalo sa sesyon. Samantala, puspusan na ang ginagawang paglilinis ngayon sa session hall ng Senado para sa pagbabalik ng sesyon sa Lunes. Alas 10 ng umaga, ang inaasahang opening ng second regular session, agad mag-a-adjourn sa tanghali para bigyan ng pagkakataon ang mga senador na magtutungo sa Batasan Complex. Mayan Corbera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Thank you very much, Mayan, and thank you sa Net25 sa cooperation na pinagkakalob sa atin. Thank you rin kay Estela Smith, bago nating FSL members sa ating community. Ala na tayong oras. Well, kapitbahay, ari nawa sa nakalipas na 3 oras ay nakapulo tayo ng mga kaalaman sa ating palatuntunan. Mga breaking news, hindi lamang sa Pinas kundi sa abroad, sa iba't ibang panig ng daigdig. And of course, ang pagtalakay natin sa mga hot issues, sa ating insights, mga bagay na direkto, indirectly na nakakaapekto sa buhay nating mga Pilipino, dugong mga Pilipino. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon sa mga sandaling ito. And especially sa ating mga kamag-anakan, sa ating mga kapitbahay na nandiriyan sa Pilipinas. Direkto na nadarama ang bawat galaw ng ating pamahalaan. Wala ho tayong galit sa ating pamahalaan. We are for democracy. Ang atin lamang na ibinubunyag dito ay ang mga kasalaulaan ng mga nanunungkulan salungat sa kanilang mga sinumpaan sa pamahalaan. Kaya sabi ko na nga, if you see something, say something. Ayon sa World Bank, sa International Transparency, gamitin ninyo ang pinakang powerful, makapangyarihang tool na nandiyan sa inyong kamay, ang social media. Paalam na muna sa inyong lahat mga kapitbahay. God bless na lamang. Have a great weekend. Sabi ni paring Raul Villanada, take good care and God bless. Sabi ni paring Jasonorho. And to the man, the myth, and the legend. Sabi ni paring June D. T. Valencia. Inaantay niya si Manay. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udo, maray na hapon, maray na banggi sa gabos. I love you. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking pamilya, bukas Sunday, magsimba tayo.
And of course, sa aking esposa na nag-iisa, happy kami, happy. Happy ka, Neng. I love you, Neng. Hindi narinig. Dapat malakas eh. Dapat malakas, Neng eh. Alam mo kung bakit. Dapat malakas, Neng eh. Well, until next Saturday, my friend, my pals, my FSL. Until next Sunday, God bless us all. Pagpalain nawa tayo ng biyaya, ng pagpapala, ng pong may kapal. At sana bigyan tayo lagi ng lakas ng ating pangangatawan. The greatest instrument of faith that you can have is to have prayers. Dapat ay malakas, sabi ni paring Jerry Conto. God bless us all, and bye-bye. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.